Hindi kasi hindi ko mag-play ang kanilang mga video. Hi, welcome. Nasa Parkour SEP. Nasa Parkour my gloves are out. Thank you for visiting. Hello, tunay na buhay. Thank you so much. Watch ko po yung video nyo po. Thank you so much po. Thank you sa padala. Big thank you sa Nasa Parkour. Thank you so much, my friend. Tunay na buhay, dito po ako sa iyo. I watch your video po. Thank you so much. Nasa Parkour, thank you. SFE, thank you. Sana yung isang cellphone mo yun? Nasa Parkour, I watch your video. Thank you, host. No problem. Ano kita, pin po kita. Thank you so much po sa iyong support sa akin. Ba? Ina Mix Vlog, thank you so much. Ogre. Puro mo itong mga lubat ng cellphone. Ay, itong malak. Kami po sa tita. Nag-live pala si tatay. Tatay Ruby. Tuso kay host. Thank you po. Maraming salamat po. Tungkol ko sa bahay. Yung inuupahan naming bahay. Guys, thank you so much. Sino pa naman dyan? Musa Parkour, thank you so much. I play your video po. I watch your video, my friend. Musa Parkour. Nagahang ang aking cellphone isa. Kasi matigas hard touch. Matigas lang talaga yung daliri mo. +1 ako sa iyo, my friend. Musa Parkour. Plus banana, guys. Thank you so much. Matigas nga. 3 viewers out po. Maraming salamat po sa inyo, guys. I watch ako ng video nyo, guys, para makabawi-bawi naman ako sa inyo kasi sa palengke kasi di ko nawawatch yung mga video nyo. Harang po ako. Dito po ako sa iyo. Musa Parkour, watch your video po. Kasi pag nasa bayan ko, mawawatch ko yung video nyo. Tunay na buhay, nandito po rin ako sa inyo po. Thank you so much. Watch your video, guys. Hi. Sinana. Pag-taxi namin. Ayan, pwede na tayo. Para na magtakbo. So, ayan. Ayan, para natakbo ka. At dito kami guys, kukuha ng taxi. Mas madali. Dahil hindi na ako nasanay sa pag-commute guys. Nababagalan ako. Kaya taxi na lang. Di bale magbayad na lang ako ng mas mahal. Kaysa dun sa presyo ng tawag dito, presyo ng puso ng saging. Ayan guys, papangking pa sila dito. Ayan. Yung kasama ko. Pagpara ka na ng taxi. Hindi pwede dyan, dito na lang tayo.
Parang ano lang din pala sa Ayan, guys, Pilipinas. nakuha ko na yung padala. Malapit lang pala kung alam ko lang dinala ko na yung sasakyan ko. Sayang yung 10 euro na ano. 20 euro lahat. Ang gastos. Teka, 10 euro. So 20 euro, that is 1,000. Ah, mahal ah. Ang gastos namin, guys. Pero Wala. okay lang. Manong mag-bus. Wala akong mag-card. Taxi na lang tayo. Eh, pag nahuli ako sa loob ng bus na walang ticket, di ganun din. Ayaw kong sumakay ng bus na walang bus card. May bus card ako pero walang laman. Eh, dyan lang naman guys, so yung main road. So, taxi na lang kami. Pabalik ko lang sa ano. Wala ba yung mo doon? Mahal pa lang ano nila dun. Bakit tayo dito? Yung Sa cellphone na to. harapan. Full boss. Yari. Kaya mo bang tumakbo? Para tatawid na tayo, hindi tawid na lang tayo sa tamang tawiran. Malapit dito sa Acropolis. Oy, nakaliban na palang matanda. Daldal ako ng daldal dito, nakaliban ka na pala, walang yaka. Hindi ko narinig. Full boss. Ayaw makinig. Ano kaya ang Full boss gagawin mo ba? sa puso ngayon ng saging? Kasi magkakaroon Paano ka na lang? Ah, yan yan yung summer. Salad na lang. Kumakain ka ba ng salad na saging? Ayan guys, bigyan ng mga partner. Ano ba? Guys, Senior. Hindi ko pala yun. Dito na tayo magantay. Ano kayo nakatambay? Taxi doon. Hi, Glory. Shout out, Glory. Guys, nandito pa rin ako kay Mo sa Parpor. At kay Tunay na Buhay, naka-play pa rin po siya. With ads. Pasok kayo guys, para maki-watch ko yung mga video niyo. Kaya tumahan lang kayo. Hello Sangkay, hello Dave. Kumusta Mus? Kumusta? Kumusta ang buhay-buhay? One viewers, shout out po. one viewer. Bakit mo Yun na. Ano ba yan? Hi, to today Rose Mix Vlog. Hello. Thank you so much.
Main channel yan. 3 viewers in the house. Hello everyone. Hindi kita mamaya Glory Creation. Wait a minute lang. Naka-flip pa yung dalawa eh. Kaya kaya tunay na buhay, nandito po ako. Kaya mo sa Parpor, nandito po ako sa SFP. Thank you guys. Ano itong tuto? Yung channel. Malaki pa lang ito. Tuto J. Rose Mix Vlog. Hello. Wait lang po. Kayong dalawang kasunod sa aking play. Ay naka-ads pa itong dalawa. Hahaba. Tunay na buhay. Napakahabang ads. Tsaka yan. Ay mo sa Parkour. Laki pala ng bahay nito. Tuto J. Rose Mix Vlog. Laki ng bahay niyo po. Nakapatlula. Shooting again. Shooting again. Oh no, shooting again. Oh no, shooting again. Quiet. Shooting again. Quiet. Shooting again. Shooting again. Eh, bakit? Ate Melody, shout out po. Tutu. Your Rose Mix Vlog. Hello. Ay, nakalive po siya. Ay, hindi. Ay, nakalive. Solid Hanatic Google Ligo Challenge. Patay tayo dyan. Patay tayo dyan, boss, Morocco. Idol Morocco, ikaw pasaway ka. Wala bang live si So ngayon? Kala ko sa ano na naman eh. Si Morocco, sabi niya. Solid. Alam ko. Ano na. Si Morocco yung may niyan. Tama, Morocco. Ikaw talaga Morocco. Tamang ano pa pa. Galit na tuloy yung aking partner. Gusto mo naman. Maya Vlogs, shoutout. Naoperahan ang mata ni So. Idol Morocco, loko-loko ka talaga. Play ko lang yung video mo, Idol Morocco. Wait lang. Tatlo na yung cellphone ko rito eh. Kaya magpipili lang ako ng mga video kaya ako nag-live. Mga video nyo sa mga pumapasok sa akin. Ito sa Idol Morocco, magaganda mga nito. Ito manood ako. Dito tayo. Ano yung sinasabi mo, Idol Morocco, na na shout out mo ko? Ito bang tunay, tuna? Hunter? Ang ganda ng mga thumbnail mo, Idol Morocco po, marunong ka maggawa ng intro? Idol Morocco's. Ay, ito ata. Panoorin nga natin. Bulyuman natin. Possible Rondo official.
Oo, oo nga, nag-edit nga eh. Ano kaya maganda yung intro? Yung mga ganyan ba intro na ginagawa mo? Pero yung sa akin sa Windows. Panonood ako sa'yo. Ikaw rin yung nagawa ng intro ni So, Idol Marocco. Marocco, loko. Ganda ng intro. Ang haba ng intro mo pero maganda. Iba-iba intro. Iba-iba intro ko. Hindi ako naggawa nun. Hindi ba ikaw nagawa nun? Medyo malakas ang Naka na naman ni Squidward! Ang galing mag-initan mo. Nakakatuwa yung mga nito tao na Si PJ at Kevin nasa tunay na buhay, dan na po ako sa iyo. Watch po sa inyong video. Kaya naman tayo kay Glory Creation tayo, guys. Tatay Ruben! Mega love shoutout po sa iyo, Tatay Ruben. Kumusta po kayo? Igagawa ko pa lang siya pag uwi ko. Ganun ba? Kala ko ikaw gumawa ng intro niya. Pagawa sana ako sa iyo. Ang galing ka naman mag-edit eh. Glory Creation, play kita. Saan na yun? Wala. Hi! Naku po. Mercy Perez. Naka-graduate ba ito? Si Mercy Perez. Hindi po, $24 ka na. Hindi, sa $100. Naka-graduate ka, di ba? 180 iwan nga yun eh. Ay, congrats. Makakasahod din po kayo. Ito ako kay kay Glory Creation, guys. Hindi ko watch ko ng video. Okay, mga kahabagat, ang inyong lando ay nagbabangay ng kanyang kawin. Ayan. Kawasan lang natin kasi. Shout out, Idol. Shout out din po sa iyo. Pag-edit pa ako. Tatay Robin 2.0, maraming salamat po sa iyong pagpasyal. Idol Marocco, naka-play ako sa iyo. At Musa Parpor, wala na ata si Musa Parpor. Palit na lang tayo ng kasi hindi nagtambay. Hindi siya nagtambay. Palit tayo ng nandyan, guys. Salamat, Idol. Kahit pa paano nakasahod tayo. 28 na? Mabuti naman. Congrats. At pa paano mayroon kayong 181. 28 na? Ay, Eljon Official Loco. Shoutout sa iyo, boss. Maraming salamat sa iyo, Idol, sa pagpasyal. Lapit na kaming sa bangka. Ang inyong lando naman ay Hindi ko si Tatay Robin. Ay, ito muna si Mercy Perez. sana may maulan yung lugar na +1 po ako sa iyo po. malayo-layo na naman ang aming lalakbayin. Congrats, nakasahod din po kayo. Mercy Perez. Sipag nyo pa naman mag-vlog. Ganun talaga, nahahati kasi ang mga viewers no? Dito po ako sa inyo. Mercy Perez, naka-play. Glory Creation, naka-play ako sa iyo. At Marocco Official Loco, naka-play ako sa iyo. Team Vidal. So, ng Bukana, full support. Sana makaraming pang bakla ang maakit sa amin para may pampalipad. Loko-loko talaga ito si Eljun, Official Loco. Marocco rin siguro din ito. Eljun. Isa lang may-ari nito eh. Kung anong comment sa yun din ang comment na. Thank you, Idol. Maraming salamat din po. Dito po ako sa iyo. Road trip to Pesta. Watch ako yung video niyo po. Thank you so much sa pagpunta.
Hindi, magkaiba kami. Pareho lang kaming pugi. Ganun ba? Yun lang. Sana all. Bakit nag-loading kay Maroko? Ayun. John Official, thank you so much, sir. Akala ko iisa lang ang may-ari niyan. Eljon tsaka Maroko. Kala ko sa Idol Maroko pa rin. Daligan mo ha, tulingan ha. Okay. Ingat kayo daw, ingat. Pagsibig na naman ang lumo. Dok, daligan mo, tulingan. Dok, tulingan. Buka natin si Gigi at Kevin. Tambay, naglalaba ako. Sige lang po, Ate Melody. Walang problema po. Mag-watch lang po ako ng mga video nang pumapasok sa akin. Para makabawi-bawi naman ako sa kanila. Siyempre, hindi naman tayo makapag-nood ng kanilang mga video. Hi, Daniel Paulson. May galap shoutout sa'yo. Huson. Shoutout sa'yo, Idol. Glory Creation, nakatambay pa rin ako sa'yo. Naka-play ako sa'yo, naka-play. Mercy Paris, nandito po rin ako po sa inyo. At kay Maroko Official, ay naririnig nyo, yan. Hindi totoo yung YouTube na yan. Nagmo-voice pa rin. Sino yun Si... Pangalan nun? That's Kevin at PJ. 100! Melody Alvarez. Hi, sabi na Mercy Paris channel. Kaya gusto ko rin makasali sa challenge ni Idol eh. Makaranas man lang ng ano. Yung kunting medyo malaki-laki na, medyo ano lang, mga 10,000 na sahod. Makaranas mo ng gano'n. Sarap nun. Idol, Melody, Idol Melody, palipad ko dyan ang laking labahin. Last ninyo, support dyan sa challenge. Daniel Foson, thank you. Oo naman. Kailangan lang naman yun. Watch ako ng video guys. Tapos na kay Glory Creation guys. Kaya Ate Melody tayo. Ano lang yung ano ni Ate Melody. Hindi siya gano'n konti lang upload. Panoorin pa rin natin. Para ano naman tayo sukli sa kanyang kabutihang loob sa panonood sa atin. Diba? Ate Melody. Marami itong video Ate Melody. Yun, mahaban na rin. Mayroon siyang graving salad. Sarap. Dito tayo, tindera. Tindera ng isda. Yung 100 views pa nga sa kanya eh. Three weeks. Samantalang ako, ang haba ng video, hindi na lang naabot ng 100. Nadalagang probinsyano at lahat. Uy. Thank you, Idol. Walang anuman po. Daniel Poson, pupuntahan na lang natin yung mga sinasabi mong supportan. Meron lang kasi kaming sinusuportahan talaga na si Sunang Bukana. Sana pumasok para ma-play ko yung kanyang video. Hindi pumapasok si B-Boy, yung kung saan napunta yun. Baka busy. Mercy Perez channel, nandito ako. Huli siya ng tapos Melody, dito po ako sa inyo, naka-play po ako sa inyo. Tindera ng isda. Hi Daniel, shoutout sa iyo. Kanino yan? Kanino yung pinapaano mo? 1 viewers, shoutout. At 14 thumbs up. Thank you so much guys.
Spam yung ano. Uy, dito na pala si B-Boy. Ay, shoutout. Speaking B-Boy. Shoutout sa'yo, B-Boy. Tawa ka ng tawa dyan. Kaiso ng Bukana, may premiere siya. Oh, galing ako kanina doon. Nanonood ako sa premiere niya. Tatawagan ko si nanay. Wait ka lang dyan. Uy, sinat out na kita. Hindi nga kita napansin na pumasok ka. Ano ito mapapansin? Artistahin ka. Mercy Paris channel, nandito po ako sa iyo. Watch po ako ng video mo. At kay Ate Malady Alvarez, nandito rin ako sa iyo, naka-watch. At kay Maroko, loading ng loading. Wala tang load. Loko lagi Maroko. Loko lagi itong Maroko pa. Isa ko si Kuya Gado. Ano ba yan ako? Ano yan? Pag nagpalipad na. Pag di nagpalipad daw si Kuya Gado, isasako niya. Ano talaga yan si Palabiro yan, si Maroko. Hindi ko nakita yan ng ano, sa Bukana. Nung pagpunta namin yan. Nahanap ko yan, hindi ko nakita. Mabait pa naman yan si Maroko. Oo nga lang. Kaya nga loko. Maroko loko. Ay, may tugtog pero baka makaoperate ako. Kasuhin. Galing mo lumangoy nun, ha? Lol. Nahabot ka natin vlog natin. 53 minutes. Nakaka 10 minutes pa lang ako. Nako. Ubus. Ito naman kay Ate Mercy Paris ay ilang minutes na? 25 minutes. Nakaka 8 minutes pa lang. Aray, ikaw. Glory Creation, thank you so much. Daming huli oh. Maganda pang isda. Tahimik ako doon. Comment ako doon eh. Saan? Saan kay ano? Kay Su? Next ko dito si si B-Boy TV. Bili natin yung ano ni B-Boy. Hi, Fari Didi, it's your for. Hello, hi. Like Dan, thank you so much for like. Thank for watching, my friend Fari Didi. How are you today, my friend Fari Didi? You're eat your already your dinner. What's your what are you laughing? Oh, thank you. Oh, thank you sa pahard. Thank you so much, my friend. Hi guys, tapos na si Ate Melody guys. Pari Didi Dan subscribe. Oh, thank you po son Daniel Coson. Thank you so much, my friend. Guys, watch nyo naman ang aking mga video na kung hindi pa kayo nakapanood ha. Ay, mayroon pala itong ano, Daniel muna kaya. Hi! Daniel, last one ako sa'yo, my friend. What's up, Parpor? B-Boy, hello. Hello, my friend. Thank you so much for visiting my live. January 8, 2025. I play your video, no? Daniel Coson. Thank you so much, my friend. Loading. Oh no, it's loading. Hello, friend. Hello. Hello. Saan ka? Saan ka? Sino ako? Sa bahay. Nandito ako sa aming munting tinitirahan na inuupahan namin. Bahay. Sa maliit namin inuupahan. Welcome. Then what's your video mo sa Parpor, ha? Thank you. Pari Didi, hello. Hello. My upcoming premiere, please support. Okay. Okay, I thumbs up your premiere already, my friend.
Musta Parpor. Party next kita dito kaya no. Next kita kay Daniel Boson. Thank you so much guys. 5 viewers, thank you. You drop your link ano mo sa Parpor. Sa Parpor. Please drop your link. Your primer. Mami Wing, hello Mami Wing. Musta po kayo Mami Wing? Dalawang ka lang gugaban. Ay, hindi Ano ka to? Gina naman doon. Loleto, lapo, hello Loleto, balot. Ito hindi napisa. Guys, thank you so much sa like. Sangkay, maraming salamat sa like. May premiere ako bukas, Pinauna na 11:30. tapos ano pa, maaga. Tapos medyo Guys, go to the channel guys. Paano ko? Palike ako ng aking premiere bukas. Kasi naka ano. Musa Parpor please ano, drop your link. Your ano premiere. oras na. Dadagan na lang namin ng mayroon pagkain. Hi Party Didi, thank you so much my friend. Ano ba to live? Ayan na nga. Maaga kami ngayon nagpunta dito kasi baka lumaki pa yung alon. Hindi kami makababa dito para makapagluto. Kaya nagdirinig si BJ. Parang masarap ikilaw ito. Ikilaw? Yun, ikilaw. Ang ninunan to, hindi naman namin matatawag pagkakalayo pa. Kaya ang gagawin na lang ay ano, dadala na lang namin, dadala. Okay, picnic muna tayo, picnic. Picnic muna tayo. Bata pa daw. Bagay. Mamaya pa yan. Dalikin tayo dyan. Hello? Anong isda ito? Ano yata ito eh? Burito yung... Na! Pwede? Hindi mo, burito ito. Isang burito. Ay, tilapyang dagat! Oo nga, tilapyang dagat nga ito. Tilapyang dagat. Dami namin tilapyang dagat. Ayun! Ito, kasi laki ng mata ni Jessa. Jessa! Dito ka mag-vlog, pumunta ka dito. Gagawin kita yaya. Ay, kasabi ni PJ. Sariwang, sariwang. Listen, you pay monthly fees for a streaming app and a music app and a fitness app and no money for a bunch of other apps. That really adds up. So why not get YouTube Premium for just 189 pesos? It's like having all those in the entire world of YouTube uninterrupted. Your wallet will thank you. If wallets could talk. YouTube Premium. Try 1 month free. For today's ulam, tilapyang dagat. Ano tawag dito? Trigger fish. Ito tinatawag na trigger fish. Ano?
Trigger fish. Papakol. Ha? Tapos ito, tawag dito, dilis. Dilis na may tuka. Ayan, dilis na may tuka. Ayun, Sira ulo ka! ikikilaw daw namin. Oh, sarap. Iniiwan ni PJ. Nalinis na namin siya ni PJ. Habang si Kevin naman ay nagpapapoy doon. At mamaya, magsiswimming uli ako dyan sa ilog. Magbababaduli ako dyan. Okay, dahil apat pala na huli namin, mag-outing na lang kami. Ano, malaman, oh. Mukhang masarap kong ikilaw ito. Ilong Edo! Naiingit ka dyan, alam ko yan. Naiingit ka sa kilaw, no? Kilaw. Kilaw. Uy, malaki-laki to. Okay, outing mo na. Nag-outing mo na mga timabag. Ito na lang. Malakas talaga ngayon ang habagat. Shoutout muna tayo, Ninang Mayla. Ilong Edo. Shoutout sa mga ayaya. Siyempre, shoutout sa Ninang May. Sa tubig. Sa Ninang May, congratulations po dahil kayo po ay 100k subscribers na. Meron na po kayong silver button para sa kanyang Ninong Eric. Para sa kayo may silver button. Sana ako din. Shoutout kay Mayor. Mayor Ay. Shoutout po sa Ate Keiko at saka Sit down. Mayora. Yan, shoutout po sa inyo. Shoutout tubig, tubig. Para dito si Kevin. Hindi ang pasakal ako ng pugita. Siyempre sa mga nanonood din sa atin, no? Na mga kaibigan natin, ang Team Mokya. Yan, shoutout sa Team Mokya. Bro Rasek, thank you Bro Rasek. Nakikita ko mga comments mo din. Salamat, na-appreciate nyo yung ginagawa namin video, yung ginagawa namin vlog. Maraming salamat po. Sana po mag-comment po kayo, yung mga iba kong nanonood. Sana po mag-comment po kayo para po nababasa po natin. Nakakataba po ng puso yung mga good comments nyo. Salamat po sir. Atay Alex. At saka sa Imbembang. Mga barakong isinilang mga tingil na hinawa at hindi na mabilang. Tadyak Imbembang. Inong Dastol. And congratulations kay Celis Manalo kasi nabawi na yung channel niya. Yan. Sabi sa'yo, mababawi yan eh. Puso lang, wala lang. And congrats sa Tita Yoli, Daddy B. Nakuha na yung kanilang e-bike. Wow. Sana all. Guys, nakapili pa rin ako kay Daniel Post Home at kay Ate Mercy Paris channel. Yan. Mahaba ang kanyang video.
No recreation, thank you. Nasa park ko. Makalay. Yung, Hmm? saan ka dyan? Mami Kay, Daddy Kay, shoutout po, ingat po kayo dyan, yung mga kababayan po natin na Natapon niya. alert po ng tsunami. Yan, tsunami alert. Yung malapit po dyan sa mga tabing dagat. Mag-ingat po kayo. Mami Kay, ingat po kayo. Nakakita ko kasi yung post ni Mami Kay. Wala sanang masamang mangyari po sa inyo dyan. Years. Siyempre sa akin mga brother dyan, brother Eljon, brother RJ, brother James. Yan, si Cymix Vlog, si Marilat ng Bukana, Su ng Bukana, yan, Marilag po mukha na gano'n. Marie Chris. Yan. Nakuloko tayo ng tao. Oy, ang aking Ninong Romeo, a.k.a. Boy Lugaw. Ninong Romeo, shout out, Ninong Romeo. Salamat sa mga lagi mong pinaparating sa kambal na mga lugaw. Ito po at baboy ba? Salamat, Ninong Romeo, sa iyo. Tito Jun Espino. Shoutout po, Tito Jun. Ano pa ba? Yung mga nakikita ko dyan nagko-comment. Huwag ka mga ganyan ng ganyan. Kaya mo. Kaya mga Ninang Gap, Nakuya Jack. Shoutout po. Ngayon ay medyo maalat. Dahil kami nasa tubig alat, pero may nakita taba. Ngayon kami ay medyo inaalat gawa ng tao. Si Spring, shoutout sa'yo. Pero maaga pa naman. Maaga pa naman. Daniel Poson, patapos na patapos yung video. 6 viewers at 17 thumbs up, shoutout. Siguro kulang lang kami sa kain. Shoutout din sa akin, boss. Dito lang ako kay Maroko nanonood Boss ako. Kamedal. Ang galing kasi itong vlog. Si Boss Levi Ninyosa, yan. Si Reynaldo Serafin. Carlo! Shoutout si Carlo. Shoutout. Si Ronaldo Sarapin. Wala? Kay ano pangalan ito? Kay Bukayo. Naglag dyan. Taga. Dan na po sa'yo, anong posong? Daniel Posong, dan na sa'yo. Para makapagbakasyon ulit dito. Punta naman ulit dito. Para ma-enjoy na ulit yung mga adventure dito. Okay, B-boy, play kita. Mga araw na naman, kaso yung dagat, sabong magalaw. Para kami pinubuling dito, lahat sa ganun gan. Ito sa'yo, Sangkay. Watch ako ng video mo. Vibes, vibes mo nito. Meron ako may like pag lumabas. Shoutout kina Tita Au, Tita Au, Kuya Wildo, Ate Lima, Ate Source, I love you. Salamat, no problem. Ipare Si Spring, dan kita, ano kita rito. Shoutout. Si Spring. Pag natapos to si ano, si Mercy Perez. Mark Joray TV. Nandun ako kagabi, nakalimutan ko pangalan. Waray po. Sound. Yung sick sound. Yung si Mark pa pangalan. Basta si Waray, alam mo yun, hindi naman. Shoutout sa inyo sa mga taga-Leyte. Shoutout. No, taga-Leyte, ano? CBI. Shoutout CBI. BI? Ano pala nanonood niyo pa? Ano pala niya si Siyempre sa BI? Team Kulit.
Salamat po, Ninang Beth. Shoutout. Sa Love and Care. Shoutout sa Love and Care. Aking mga ninang dyan sa Love and Care. Shoutout po. Ano yun? Mahirapan na malalaan. Ate Maria! Maria naman. Alas 20, nag-live ako. Ate Maria! Maria! Siyempre, shoutout din sa akin, Tita Beach. Yan, shoutout. Tito Erwin, yan, shoutout ko. Wala naman ayan. Maganda. Sa'yo, tapos kay Kagato. Yun si Biboy. Ah. Manang Jokes. Shoutout Manang Jokes. Lagi nanonood dyan si Manang Jokes. Sa Bloodstream TV. Shoutout Manang Jokes. Sana gumaling na yung sipon mo. Nakaplika sila sa akin sangkay. Nakaplika. Tawa si PJ. Nakaplay si Marocco. Nakaplay si Mercy Perez. Kaya wala akong may tambay kay ano. Andun kay si Pe. Nanonood kayo sa gato. Paring Rod. Bibili pa akong 5 cellphone. Ang Batangas Foundation, syempre. Bibili pa ako 5 cellphone. Para ano, gagamit. Gusto ko magpasalamat kay No recreation, thank you. Ads pa rin ako sa iyo, sangkay. Napakahaba ng ads mo. Sige lang, ads lang ng ads. Mayaman ka kasi. Sana all. Mayaman. Kamo hindi mayaman. Mayaman. ng Maruluko. Ang bugi ay. Yan po ay donasyon na Kuya J-Tits para sa kapilya Kuya J-Tits. Thank you sa sticker ko lang. Ang dami mo. So tayo sticker. Sino gusto ng sticker? Sino gusto ng sticker? Sa mga nagbibingo. Shoutout sa inyo. Kapamumuna. Ni Rebecca. Ano ba? Ni Rebecca na matagal kaming pinaikot. Ni Rebecca. Siya pala ang nagpalaya sa asawa niya. Pinalaya siya ang asawa niya dahil sa bingo. Walang Diyo ka, Rebecca. Tagal mo kami pinaikot. Dahil sa bingo, pinalayas mo ang asawa mo. Pinakalbit ka lang. Ano ba yan, Ayaw mo anak? pagbigyan habang nagtatantos. Diyan ako matutulog sa inyo ha. Pag pumunta ako dyan. Dito ko sa CR. Tulog. O yun. Natin mga sinoutout sa mga nakalimutan ko, huwag kayong magtatampo. Marami pa tayong vlog na gagawin. No? Dito ka sa baba. Lang kayo. Doon kami sa labas. Tayo sa aking mga vlog. VIP kay. Para mas Kung gusto mo doon sa taas. Taas namin. Napakainit. salamat sa inyo dyan. Thank you. Magdala ka ng electric pan mo ha. Dahil wala kami electric pan dito pag pupunta ka dito. Yun, nag-iihaw na ng tilapia. Mahirap lang kami. Kevin. Oh, sarap yan. Huwag natin tira ng ninong lang. Umayos ka. Umayos ka din. Pag pumunta ka rito, magdala ka electric pan, unan mo, kumot, Uy, si Kuya Uwi, tumali na lang. sabon, kanin, Tilapiyang pitchel sa ingan mo. dagat. Pupunta ka ng PJ ano eh. doon, hindi pa tapos sa kanyang kikilawis. Ang sarap dito, Ninong Edo. Hala, yun totoo. Oo nga. Dala ka ng ano, electric pan, kaldero, kawali. Siyempre, paano ka kakain pag wala kang kaldero, kawali, plato, pinggan, tapos baso, kumot, unan, bigas, ulam. Sama mo na kami. Bigas, ulam. Damay mo na kami kasi wala kami pambili. Master Chef, PJ. Shoutout mo naman ang misis mo, PJ. Lagi nanonood sa vlog natin yun. Ay, nako, di na lang ako pupunta dyan. Bahala ko. Hindi mo makikita si Will. Anak mo. Magbibigay ng ano yun. Shoutout Ng Paul James. Lat, ano, Misis mo. Cheryl. hausan lat. Shoutout kay Cheryl. Hindi ka makakatanggap. Paul James yan. Salamat sa laging panonood sa amin. Mercy Paris, out na paano na ako, pain na ako sa iyo. Biboy TV, ano pa rin ako. Watch your video guys. Sa live boy. Hindi nga, totoo nga, saan kahit pag pumunta, punta ka lang. Wala kang problema. Pagtyagaan mo lang yung aming munting tahanan. Ganda no. Teka muna, meron pa tayo special shoutout.
Shoutout kay Kuya Irong. Meron ka naman pagtutulugan eh. Kasama mo ba si B-Boy? O si, ano, saan kay sa Gato? Pumunta ka? Appreciate mo yung mga vlog ko. Si Sagato, lalagay natin dun sa may ano, hallway namin dito. Kaya, Para taga-tahol. ay, maagang nagluto. Naghahanap ako Ano ngayon ang aso? ganito na malaki-laki. Uy, kawawa ka naman. At gagawin Masyado ko ka naman poor. plato. Sa bangkita ka matutulog, no, kawawa. Naku po. Huwag naman sangkay. Mukha ka namang hindi mahirap eh. Mukha ka namang mayaman eh. Uy, may plato Mga na ganyang, tayo. ano, dapat inaano yan, inaalagaan yung mga ganyang bisita. Buisita pala. Dapat Hindi yung bisita. ano, inaano. Kasi ano, puro ano. Dapat inaano yan, yung ano yan, na inaano yan. Yung plato. Pwede na to. Marcy Perez, dan watch ako sa iyong video guys. Thank you so much. Gusto dito. Kaso, iba tong nakaharang. Mabigat. Mabigat. Magkakalusot tayo. Buisita pala ha. Uy, may kilaw na kami doon ah. Wala kami si Kuya. Di ko pa alam kung kasama ko siya. Bakit? Suka Dapat kasi. may kasama ka. Huwag kang umalis na wala kang kasama. Eh, ito naman ang aming suka. Tingnan nyo naman. Hanap na suka. Oo, tira natin. Aming tubig. Ilagay ko doon para malamig. Yan. Kakain muna ang Team Amaga. Kain na. Salamat po. Kain na kami. Kain na. Oh. Plato. Pare, plato ko. Nagsasama ako ng lalaki. Si Kevin, oh, wasak-wasak na. Wasak-wasak na. Kinakawawa mo ako ngayon. Sige. Ano? Naku, hindi Tinahinan ni naman. nanay. Ano kita kinakawawa? Kain na tayo, kain Hindi na. ka naman kawa-awa eh. Sarap. Sabi ko, dadala ka ni Kuya Pinamulot na lang namin corner. yan. Ano? Ito. Ano ko si Sagato tambon niyo? Kain. Ano pala? Ay, si ka-operator vlog. Kuha tayong kanin. Ay, siya raw. Kaya natin dito. Sarap ang kain na. Sayang. O kilaw. Fresh kilaw. Tignan natin ang kilaw. Unang subo. Makuna. Isda. Natin itong papakol. Malaman. Papakol. Kapal ng ano. Kaya kapal din ang laman ito. Parang ang dami na mumunita ngayon. Alam pa din nila, ano? Dami na mumunita ngayon. Kasi, yung mga ila, kaya na po, erin na po ang asking. Sinapin nyo magdala kami. Taram din ako ng brief, di ako magdadala ng gamit. Bahala ka sa buhay mo. Maraming birthday market kita. Uy, si Grace. Hi, Grace. Nag-watch pa rin kasi ako kay Maroko, mahaba ng vlog na eh.
Gusto mo ba yan? Ano yan? Day? Dan. Ay, Sir Sanasan, waray, musta? Okay naman. Andito ako kay ka-operator. Waray din pala yung asawa niya. Shoutout sa'yo. Wow! Grabe di ako maklugin ni Mark sa kanila. Hoy, nagsusumbong ka agad. Tudasin ka dyan. Alam mo, Sangkay, pag pumunta ka rito, wala kang gagastusin. Di ka magbabayad ng bahay, di ka magbabayad ng kuryente, di ka bibili ng pagkain. Gagawin mo lang dito, lalaban mo yung mga bahay namin, hugasin, magsasaing ka, tapos gigisingin mo ko ng madaling araw para magtinda. Yun na gagawin mo. Ginagawa kang asawa ko na B-boy. Katulong, hindi asawa. May asawa na ako eh. Katulong kailangan namin. Mayaman na ako, di ba? Glory Creation, Miguel of Shoutout. Sir Sanisen. Sir Sanisen, pupunta daw dito si B-boy. Sa bahay. Sabi ko naman sa kanya, pwede naman siya pumunta rito. Kaso lang, ang kailangan niya, kailangan gumastos. Kailangan niya magbayad ng bahay, kahit anong mayroon. Basta, siya gagawa lahat ng gawaing bahay. Saing. Siya lahat. Hala ka, magagalit si nanay sa iyo. Di ako pinaglalaba dito sa bahay. Uy. Ay, di ka pa pinaglalaba. Kaya nga, siyempre, pupunta ka ng Manila, maglalaba mo ko. Nasahuran na lang kita. Ayaw mo, isang oras lang, 500. Ayaw mo pa. Mayabang ako, di ba? Pasikat. O yan, 500. Isang oras lang. Ayaw mo pa? Boot sa'yo mo. Gusto mo, si Grace. Hi, Grace. Hala ka, tudas. Tawa si Sir Sanisen. Sir Sanisen, bakit natawa kasi Sir Sanisen? What's ako sa'yo, Sir Sanisen? Tigasin! Sir Sanisen, nandito ako sa'yo. Sisigaw na to si ka-operator. Andito pa ako. Bilisan na! Maray, makapag-live na ako. Naayos ko na yung pang-live. Oo, mabuti naman, Sir Sanisen. At least makaka-pasyal na tayo sa iyong live. Sabi ko pa, papuntahin mo na ng matira ko na. So, Sir Sanisen, umayos ka. Baka tirahin ka ni B-boy. Ay, ayos ko. Magaling ka rin, oh. Mukhang ano ka rin bata ka. Sir Sanisen, baka tirahin ka ni B-boy. Aray ko. Sir Sanisen, nandito ako sa iyo, ah. Nakawatch ako sa iyo.
Okay kayo, sir. Ha? Di pa natapos tong live ni ano? Ang video ni Maruko. Haba. Ah, 10 minutes pa ba? Guys, diyan lang kayo. Ay, pupuntahan lang ako. Bibili na ako. Grace, salamat. Para matsalan ka sa kamar. Sabi niya, lagas sa akin, meron pa sa tatlo. Ang likot mo kasi, gaya ka na duwal eh. Pero sa akin, 21. Matsalan ko. Apasyalan. Okay, okay. Pasyalan daw. Thank you po, thank you. Thank you, Mark. Yan, yan ba mga? Yun ang ano, chan. Ay, Mark, Chewy. Dito ba? Wala ba yun? Wala ba yun? Yan, yun ang media. Chewy, Waray TV. Andito ako sa iyo, yan. Meme ko channel ko yan. Yan ang sabi na nun, andyan na po si boss, si Waray, Chewy Waray. Channel ko guys yan. Hey, shout out. Deep High Bridge Vlog, shout out sa'yo. Ayo, Cristiano. Thank you so much for visiting my live. Bahala niya nga, hindi Eh, ka-operator ka, di ba? ko sa puto hindi ko intindihan yan, Mark. Ikaw na magbasa. Ano daw sabi niya? Iway ho, Cristiano. Boy, kuyo kon. Yes po, host. Oh. Ano to? It's LP Deep High Bridge Vlog. Shout out sa'yo, my friend, for visiting. Thank you so much. Ang laki pala ng buhay mo, ah. Grabe, laki ng buhay pala nito, guys. Nakakain. Thank you. Watch na lang po ako ng video nyo, sir. Bigyan po muna kita moderator. Wait lang. 500 million people. Ang laki pala ng bahay ko po. Maraming salamat. 82,000. Thank you so much, sir, for visiting. Yes po, host. Ang laki. Makatituloy ng ulo ko. Madam, punta ka na ng matira kita. Waray upay. Maray upay. Di buhol. Wala, tuyaw ka Ang laki ng bahay niya, guys. Oh. Tuyaw lang, tuyaw. Tuyaw-tuyaw. Bisaya na. Oh, 82. Sabi ni... It's LG Deep Hybrid Vlog. Ano laki? Laki ng channel niya, gabi. Ayos pa. Say, Sikat yata to. inaya. Kasi di, moon na pala yan siya. Oo, tagal na yan ang ulit siya. Si Mark Chewy. Pero ano yan? Nandiyan sa ano yan? Masipag din yan, boss, na sa... Tinday sa bayan ng asawa ko sa Nabalitis. Si Mark Chewy Waray. Ay, live mo. Ako star pala. Mark, andyan ba ka, Mark? Hello everyone. Karaoke mix. Hello everyone. Thank you, sir. Ito yung Watch po ako ng video niya, sir. Ikaw siyang Dito tayo sa yung maya ka na sa Nabalitis. Sabi ko, remix ka pala. ano? Remix. Si Silvano nga maya
Dito po ako sa'yo. +1 po ako sa'yo, sir. Ay, Sir, it's LG. matumba Deep ikaw hy- dyan. Hybrid vlogs Sige. na +1 po ako sa'yo. Another... Another, ulo mo. thank you so much. Watch po ako ng video nyo. Watch po ako. Hindi ko lang lalagyan boses, baka makapirate po ako. Sir Sanisan, hello. It's LG Deep. Nagalaw shoutout from Sir Sanisan TV. Nandito ako kaya operator na hello everyone in her. Thank you so much. Yung channel din po yan. Sir. Ay, Sir Sanisan, done na po ako sa iyo, Sir Sanisan. Waray bugas, waray upay, waray lubot. Sabi niya, maihanaraw ka daw sa nabalitis. Ma'am dyan. Oo daw, matagal na daw siya. Ay, Roland Villanueva. Hello. Oy, Roland Villanueva, hello. Good evening po. Oh, shout out. Sir Roland. Villanueva. Hello. Yes po. Dalawa yung channel niyo, sir. Oo nga, no? Ay, grabe. It's LG, Karaoke Mix Vlog, version. Nandito po sa iyo. +1 po sa buhay niyo, sir. Baka may ano kayo dyan, mga bananas na pwedeng pang dikit. Dikit ko na. Laki ng bahay niyo, sir. Watch po ako sa iyo, sir. Naka-watch po ako sa iyong video. Nandito po ako sa iyo. Thank you so much for visiting. Bigyan kita moderator, sir. Thank you so much po. Thank you very much. Thank you kay ka-operator. Ay meron tayong dagdag subscriber. Bahala ka dyan, madam. Magbira lang ako magparamdam. Bihira lang ako magparamdam. Madam, magpalaway ka. Hoy, Sunny. Salamat po, host. Walang anuman po. Sige po, salamat, host. It's LG Karaoke. Kumusta ka na? Dating dikit na po ako sa iyo. Uy. Yes po. Lupit ng bisita mo. Laking mga bahay. Oo nga, galing kay ka-operator. Nandito ako kay ka-operator. Oh. Ang lalaki ng bahay nga. Sir Ron, thank you so much. Roland, Villanueva, mga shout out sa mensahe ni Sir Sanisen. Salamat, Waray. Ay, Waray ka din pala, ano? Sir, ano? Sir, it's, ano, karaoke mix version. Waray din po kayo. May viewers, shout out po. Wag tayo ulit kay ano kay Sir Sanisen. Sir Sanisen, +1 po ako sa iyo. Ano pala nila nadikit sa iyo. Dito ako sa ano, ayuda. Dito tayo sa ayuda, guys. Basketball. Yan ang mother. At sabi nila to eh. Ah. Ano po? Sige lang mo mo. Thank you po. Ma'am dyan. At dyan, malapit sa 7-Eleven, nagtitinda, ano, ma'am, no? Nasa loob ka sa palengke.
Grace, tambayan mo naman si Sagato ng isa. Ay, saan kayo? Sa akin meron nakatambay si P, ha? Eh ako, nakatambay ako kaya no, kay ka-operator. Nakakano naman nito, lagi naman pumapasok sa akin to eh. Sir Sanisen, nandito po sa iyo. Aray ko. Dito naman, kanino ba to? Ay, tapos na. It's LG Deep Hybrid Vlog. Shoutout sa iyo. Dan watch na ako sa iyo, idol. Maraming salamat sa pagpasyal. Nandiyan ka pa ba? Wala na yata, lumayas na. Umalis na yata. Sagaraw, bahala ka dyan. Uy, Sir Sanisen, wag naman. Sasayaw-sayaw na nga yung tao ron, no? Nagda-dance na nga eh. Ayun, watch ko nga muna. Sagato, dito ako sa'yo. Bira! Kala mo, ikaw lang marunong sumayaw. Bahala ka dyan, bilang. Tapos music. Follow the steps. Follow the steps. Yung mga sap. Diyan lang kayo, bibili ako ng ano. May inom. Nauuhaw kasi ako eh. Sabay umalis. Connecting man eh. Nauhaw yung ano mo, host. Taglit pa nga lang pumayaw. Nauhaw na. Wait. I said 1, I said 2, I said 3, I said 4, I said 5. 6, 8, 7, 8. It's a lot. 40! 39 pala yun, hindi pala 89. Ayun na Kuya B-Boy, bumili na ng Red Horse. Kasi di siya nakapag-inom kahapon. Ay, nung linggo pala. Kasi tulog agad. Nasa egg pa? Yun, egg? 100! The egg? Uy.
Sir lang, sir si Sagata. Quiet. Put it back there. Put it under the table. Put it there. Put it there. Ah. Let's try this one. Matigas na yan eh. Silver po. Oh no, the animal's gone. Animals is there. Just put it there. It's a safari. Andyan sa drawer. Safari. Mango. Hataw. Sayaw. Ah. Sayaw sa gato, sayaw. Tagay. Here. Sino nag-edit mo ng comment? Sabi. Ano doon sabi niya? Ala, mayaman. Red doors na yan. Red doors na yan. Oo, aram ni ano? Sinabi mo ba? Pag sabi na, dahil sinabi. Animals. I'm not touching. Yes. Cow. Okay. Yeah. Cow. Sir Sanisin, nandito kasi. Cow. Todo mo, sige. Lahat, sige. Bira! Birahi sa gato. Para sa kinabukasan. Para ma-monetize ka, birahi. Birahi. Ay, sabi sa namin. Di ba sabi ko? Pero sinabi ko na nito, alam kong red rose yung bilhin. Namumula ka. Alam tunay namang hula. Sana si Grace, ba't wala? Grace Tagay. Ayun na, sana kayo. Thank you so much. Bibi. Alas na po, anak. Sarap, ang lamig. Pumunta mo lang tugtog sa CBN. Sige. Sabi ko dyan po, pasensya. Iyasang kayo pa niya. Si ano siguro nandyan? Si... Opa, time out si Maroko, si Lima. Ano Daniel. Daniel, yaw. Natawa yan si
Nagtayawin mo, masaya si Kuya sa gato mo. Yan, nak, lagi na, kalbunin mo si Kuya, sa gato lagi. Yan, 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 yan. Dito, magkita ka sa yung na video, oh. Yan, doon ka. Yan. Yan, dami na dyan. Yes, sumasaya si Kuya sa gato, oh. Dili, oh. Naka, watch. Sinaluntalan na si Mark yan. Bahala ka dyan. Operator, dito pa rin ako sa iyo. Ba't ko 100? Sayaw ka! Tara na! Ilaw na! Come guys! Tara! Ilang viewers ni, operator, SLG Dev Hybrid Vlog sarap yun. Mahal na yung operator. Gustong sumayaw yung isa, oh. Nainggit yung isa nasa likod. Oh, sumayaw ka na. Nainggit ka lang. Sumayaw ka na. Si Sunny Sen, papuntahin mo sa live ko bukas. Ipapag-grab natin 2 baitang bukas. Sige. Sir Sunny Sen, nandiyan ka pa? Kasi... Mahulog ikaw. Ano oras ang live mo, SLG, Deep Hybrid Vlog. Aray ko. Ay, may copyright ka ata to, ah. Ha? May copyright.
So ito si Jan Sagato, nagka-operate pa. Hi, Glory Creation, shoutout. Waray, bakit? Yan si, si HLG, Deep Hyper Vlog. Sabi niya, Sir, si Sunny Sen, papuntahin mo sa live ko bukas. Ipapagrab natin 2 baitang bukas. O, di ba? Balik 300 ka na bukas pag pumasok ka sa kanya. Car na yan. Si Food Lover Vlog kanina, pinagrab ang 2 baitang kanina. Ganun. Wow, what time kaya? Tanong mo kaya, no? Sir, anong time po ba? Thank you so much, guys. Baka oras ng tulog ko. Naglalawa na naman si Biboy. Basta umaga, tignan nyo lang mga 7 a.m. Okay. Thank you so much for coming. Salamat po sa putal. Thank you so much. Ano po, isa po sa tugtog para masaya ng maayos. Sana yan, wag naman. Sakit sa mata ni Sagato Mahago. Wala, sige sa'yo. Miladiat pa rin. Tayo dyan. Inabi na. Nabasa ko na po. Ayan, thank you so much for Tayo coming. diyan. Ano pasok Ahamot. muna sa live ko. Saki, napagod na ako. Mute mo na lang kapag CPR ka sa music. Oo. Marunong naman ako na. Shout out sa kayo sa Biboy. Aray Para ko. siyempre. Para sumakit lalo ulo mo. Pasyal kami. Dili lang. Napagod na. Thank you so much. Ha? Masaya? Wala. Masaya lang. Sige. Ay, sa akin, shoutout. Talon-talon kuya. Good evening, everyone. Hi, hello. Go! Nagsay tayo. Hindi ko kasi kaya rin sa gato ginagawa mo. Hindi ako. Ay, isa. Sa bahay niyo po. Sa bahay na ako noon. Okay. Buti naman. Hi, Ate Gemma. Hello. Hello, Saki. Good evening. Maray nakita mo. Maray nakita mo na ba unang video ko sa mga? Hindi pa. Tingnan ko. Alam mo rito. Saan dito siya sa Sanisen? Sa may mga TikTok diyan. Search po pa sana. Sanisen TV po. Salamat po. May TikTok ka? Yan ang TikTok sa Sanisen eh.
Andito ako sa'yo, naka-play. Ayoko. Hindi, tatapa. Birahin. Putik na mamaya, pagtapos na sayaw. Kaya ayain mo lang si Biboy kumain. Oh, waray mula nung pandemic pa. Sayang nga, yung dati kong account sa one na rin yun. Sayang. Tagay, Salsarisen. Ang patulog. Para sa ano? Para sa 4K subscriber mga kawakay. Celebrate lang. Dati yung sinelebrate ko din nung nakarating ako ng 1,000 subscriber. Ay, tita. Nanay pala. Nanay. Hi, Nay. Hello po. Good evening. Wait muna tayo. Nandiyan si Nanay. Baka tayo mapalo. Diyan lang yung lang sa lang sabi sa sabi. Andito lang si Bibi sa music. Sa likod na. Nararig lang tayo niyan. Biboy, sumayaw ka, nanonood ka lang dyan, nakakainis ka. Pinagtatawanan mo kami ni Sagato. Nanonood na tawak ng tawa dyan. Tugas ka. Ginagawa mo kami tanga ni Sagato. Pinapagod mo kami sa gato. Aray ko. Bahala ka sa buhay mo yan. Ay daw? Alabira. Inom ka. Yung tubig. Inom nga itong tubig Tubig. ito. Aray ko. Ayan. Thank you so much for coming. Sa'yo, Noe. Live. Alabira, hey. Nagtatago si Bigoy sa likod ni Sagato. Pinagtatawanan. Oo nga. Kahit nga ako, nagnasayaw ako, tawa ng tawa eh. Thank you so much. Boss TV, thank you so much for coming. Thank you so much. Ano naman yung Ah. kain na yan? Ang sarap ng 4K subscriber, guys. 4 years. Ay, 4 years ba? 19. Huh? Sagato, wag ka munga nga. Baka mapasukan ka ng hangin. Hinihinga lang siya kaya nga siya. Tatawa na naman. Tatawa ka na naman, big boy. Tatawa ka na naman. Tatawa ka na naman, big boy. Oh. Sayaw ka na, Mark. Paanohin mo siya ng ano? Ng budot. Pasayaw ka.
Budot. Nag-ano pa ako ng, kukuha pa ako ng, ano rito ng pampatibay ng loob. Oh, buta nga. Gala, sige, gala. Nakawin sa gatong. Hindi ako marunong sumayaw eh. Hey, Sir Arnel Vlog, shout out. Shout out sa'yo. Enjoy lang guys, support the subscriber. For sister, thank you so much. Paano ba step sa gata? Ayusin mo naman. Ang tuturo. Ang gulo mo? Ayusin mo sa gato. Budots, dali. Kala mo nakaharang pa ako. Saan si Grace? Ba't wala? Maria P, sayaw na ka na. Si Ate Melody magaling siguro ito mag-chat-chat. Thank you po, Yus. Diyan na, sige boy. Aray ko. Namumula na pala ako. Sapat ba toothpaste mo? Pagod mo na. Okay guys, Sapat ba talaga toothpaste mo? for sister ng Team Tacloban, shoutout sa inyo guys. Nanay, thank you. Gayahin mo sa sagato. Di ko matigas katawan ko, Nay. Tagay. Salamat po sa poor sister at kay nanay. Budots. Tagay B-boy, Budots. I-play niyo Budots. Dali, masaya ko. Tawa nga tayo. Budots nga ni. Padi si Marjo, Maria P. Ayaw niya. Puro kaliwa yung paa ni Mark. Ano ba yun? Sigato. Ambot sa mo. Bahala ka dyan. Hala, nag-inom ka pala. Ate Gima. Sinelebrate ko lang ang aking 4,000 subscribers. Ay, ng viewers, shoutout. Hanggang B-boy, play ka nga ng ano, Budots.
Dali lang. Mabalik kayo mag-research. Kuya, katulad. Research mo budot. Budot. Kanya rin. Sige. Ay, Google po. Ayan, shoutout po. Budot. Hi. Dali lang po. Budots. Go, budots. Budots kita, dayang-dayang. Dayang-dayang. Budots. Ang putay mo ko na. May viewer, shout out. Hi, Sabi Ate Gemma at Ate Marie at Ate Eva, maraming salamat sa inyo. I love you. Mga Rai. Tagal naman. Ayan, thank you, Brefe. Ulit daw sabi ni Mark, tudas tayo dyan. Go! Gududos ni Mark. Wow, go! Mark Bear TV, ayan, go! Tagal? Aray ko? Lo, budots. Yeah. Kuya Lakas, shout out. Hello. How is stream doing so far? Hello. Melody, Ate Melody, hello po. Buhay sa huy. Wala ka na ako naririnig. I-type na lang po niya. Baka sigurado pa. Bukupyan ko ngayon yun. Budots! Ito ulit sa akin. Nina. Shout out sa inyo. Gawa mo na. Masa ng bread. Tumatawa si Mama yun. Hi, Melody. Umayaw ka na lang. Mga sila eh. Andiyan si Martin. Dito, anak. Ay, dito na ko. Ay, sorry. Ma, come here. Bring your hair. Dali. Dali na. Sumasakit tuhod ko dun, ah. Ay, Ate Melody, pasensya na kayo sa sayaw ko, ha. Ay, ayan. Ang kakalanan pa ako ulit. Nanay, hello. Galing naman pala eh. Hi, Nay. Sabay.
Nakakapagod din pala to. Go, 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 go. Go, huwag ka matatalo. Go, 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 go. Go. Saan ang gagawin? Go, dito ka sa I told you. Down, down, down. Down. Ay, tatabi mo ya. Ang sakit ng tuhod ko. Ay, gabi. Good Mark, good Mark. Nagpapisa na ako. Come here. What's your play? Ang pakaganda kay Papa. Come here. Nakakapagod. 7 viewers at 24 thumbs up, shout out. Sakit sa tuhod, guys. Tagay mo na para may energy. Sige lang. Nakakapagod. Ay, Sagato, nakakapagod ka. Chat-chat, Sagato, dali. 10 viewers, shout out. Ate Melody. Guys, search mo sa chat-chat. Pagod ah. Hey nanay, ganyan huwag papatalo. Ayan nay. Big ba sa akin? Ano ba? Mahal na. Abwag guys! Abwag! Abwag guys! Abwag! Chat to, di ba? May pera. Oh, pera, pera. Shout out sa 7 viewer. Alam mo.
Kulang na. Hi, Sir Roland Villanueva. Bravo, kuya. Sir Sanisen, where are you? Tagay tayo. 4,000 viewers. Ay, 4,000 viewers. 4,000 subscribers. I love you. Magbudot niya na. Magbudot niya na. Pagkakabto. Nakapagod ako ron. Time out muna, time out. Hindi pala yung ginagawa ni B-Boy. Hindi pala basta-basta. Nakakapagod yun. Kuya, what's the one thing na nagpaparamdam sa'yo ng love ni Mommy? When I make my favorite CDO, sweet hot syrup sandwich. Nice. CDO sweet hot mo talaga nagpapasarap sa mga pinag-introduce namin dito sa bahay. Ang Monday, nagiging manhid day. Tuesday, tusok-tusok day. Wednesday, nothing day. Pabalik-balik na lang. This 4-time speed valve versus ordinary brand helps prevent nerve damage from the start so symptoms don't bother you again. Ano? Akala mo, madali lang, no? Nahihirapan ka, no? Kakapagod. Nagpawisan ako doon. Diba? Energetic si Sagato. Bahala ka dyan. Nangyay ko na. Nakakapagod ka dyan. Ayaw na niya sumayaw. Yaw pa? Isa pa. Laban ka, laban! Palakasan mo, palakasan mo. Sa'yo po. Sa'yo po, more. Sabi natin melody. May na rin nakakapagod. Para si Sagato niya. Wala ka. Tumpa! Yan na. Nakakabagod. Oo. Good na ako. Ayan, thank you sa program. Salamat po sa good live po. Thank you po. Live ko. Kala ko di ko pa napapagod, uy. Thank you po sa live. Salamat po sa good live. Padato sa kayo dyan. Thank you po. Ayan. Pinagpawisan dito. Aray, Aray pinagpawisan ako ko. po. Ang nawong. Ang nawong ba? Ilang viewers sa'yo? Salamat po sa lahat ng tumambay.
Copyright ako siguro na, no? Show me. Thank you po. Ayan. Ayan. Hello? Pira pa kuya sa gato. Ang title, anong title to? Anong title? Chacha Melody. Non-stop remix. Anong title to? Ha! Napagod. Ewan naman ang katawan ko. Wala. Puti dito. Puting naman dito. Aray Aray ka. ko. Napagod na si ate. Wala. Aray ko. Yun na, pagod na ako. Amen. Pinapagisan ako. Pinagpawisan din ako doon sa kalsyon. Look at your hand. Pinapagisan ako, aray ko. Look at your hand. Chachicha, manok na kinisa. Dilawi kay maiti-iti. Where did you get that one? Pagod na ako. Pero hindi ka to. Ayan. Get it there? Ayan, salamat po sa pagdala sa lingkod kaibigan. Ayan. Kasi yung kanya kasi, Ano? bubulong kasi ako kaya yun. Gusto ko lang sumayaw. Oh, did you get that one? Napasubo At your tayo. hand. Lalo si Mark. Si Mark kasi, napasubo din siya doon sayaw. Ano? Pagod ka na dyan? Ayan, thank you po. Sakit sa paa. Tumalay boys, magalaw shout out. Ate mga di, maraming salamat po. Grabe tao. Grabe si baby ko yun. Shoutout po. Uy, Bigoy, huwag kang maingay. Thank you. Pumasok ka ba so sir much. sa akin ngayon? Alam nyo ha, mabilis lang ha. Hirap talaga. Hindi pagod. Pero okay lang. Pagod? Kung kitang walang tuhod ko. Kala mo mabilis lang, no? Lasing na yan. Hindi pa ah. Lasing na yan. Ihi ka sa panig. Pili ka ng pang-first ng large. Oh, Shane, shout out. Magalaw shout out. Ano pala nilagyan ng ano yun? Nakalimutan ko. Nay, salamat po sa panonood. Tulog na po kayo. Shoes. Ano na school? You have a school tomorrow. Shoes. Bye, bye. Hindi na ako sasayaw na yun. Sakit ng tuhod ko. Request pa.
Para ka patanda. Good girl. Good girl. Good girl. No. Ow. Muntik nga ako buli ka atin eh. Masarap lang manood. Pero kung ikaw nag-perform, pagod. Alam mo, bilis na mag-perform. Ang hirap. Akala niya siguro, bilis na La. Ow. Lion. Wala na. Uli na si Kapre. I eat iPhone. Roar! Lion. Roar! Is the lion in the jungle? Is I lion in the jungle? Lion in the jungle. I am not a jungle. Nice jungle. Ano? Bumuli ka nga naman ng ano, dito na lang kinain. Raulo. Naantok tuloy ako. Da, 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 da. Tawa na tawa si Nana, pag pumunta ka rito, papagurin kita. Huwag mo na. Oo nga, ano pa ba yun eh? Wala na ako. Okay. Nagano. Huwag ka nang umakyat. Ibababa ko yung foam. You get the chair. You put it outside. Ay. Kapoy. Bye everyone. Papala na po ako ngayon. Salamat po sa pag-release sa akin. Like my video. Thank you so much. Salamat po. Bye-bye po sa inyo lahat dyan. Ito po kaya.
Thank you so much. Ayan. Bye-bye everyone. Thank you. Ayan, thank you. Okay na ako ngayon. Wala na akong klase. Bye everyone. Thank you so much. Bye po. Wala ko umakyat yung mga yun. Wala ko na kumakyat ka. Na. Eh? Huwag ka na umakyat doon. Hoy. Huwag na nga ni umakyat. Mahulog ka pa. Kulit ni Kuso. Mabalik ka rin naman. Mahulog ka pa dyan. Ba't nandito ka na naman? Butang tapakan na isang kiri papa. Hindi ma. Hindi na. Nakakilamos. Ay, di ba? Yung balakbat kanya mga kapray nga na yan. Nakak talaga na dati sinto-sinto na. So, ang kakasaan. Okay na sila? Papa. Nilapul watch. Thank you so much, sir. Pasensya ka, sir, ah. Baka itong napasukan yung post dito ay may saltek sa utak. Ay, surprise! Sino ang maaga mong pinamaskuhan? Wow, sana all. Shout out. Sabi ko kay Ma'am Unica, kwinenta namin yung Sige. Tulong. sabi ko sana binigay na lang sa atin. Okay. Sige, sangkay, ingat kayo. Mag-out na rin ako. Sir, tunay na buhay. Bye na. Thank you. Hindi ko talaga kayang magseryoso. Pasensya na kayo. Pag nagpupunta Okay na rin ako. pinamas Okay na rin ko mga pera ka. Ayun na rin ako mamaya. Wala bubuksan ko. Init ka. Ano? Sino na pinapo? Siya, ay. Ay, Diyos ko Lord, patawarin. Surprise! Thank you so much. Gusto ko kong tumalon, oh? Na. Phone. Hi, Glory, Karation.
Thank you, Lodoy. Ganyan ka na, di ba? Init. Sabi ka na. Ano? Ano? Yeah. Wow. Yeah, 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 yeah. Ano, kapoy doy? Sakto la doy. Pahinga lang ako. Look. No talking. Nakahuli ka na? Kala mo sa cellphone, ang laki ko. Tignan. Wait nga ako eh. Unlapad ang katawan. Alam mo, 80 kilos eh. Adidas naging naging ano? Navigation? Nawala nga yung tama ko. Bili ka pa isang red horse. Aray ka, hindi na. Ilaw, pinatay ni mamay. Yan. Init. Bukas chichismis ako niya ni B-Boy. Ay, si Waray. Naglasing kagabi. Mamaritis ako niyan. Tira. Lasing na naman yung lasing. Sigurado. Matik. Sabi ni B-Boy. Sigurado. Aray ko, B-Boy.
Pinanonood ko nga yung pinagkagawa ko kanina eh. Re-replay ko. Order ko yung ginagawa ko. Hindi ko alam. Mahaba ba? Eso Yan. Order mo lang. uso siya. Pagod din nga ako eh. Review. Oo. Yung pinagagawa ko. Oh. Oy. Ang hirap pala sangkay yung ginagawa mo sangkay. Oy. Hindi basta-basta, no? Oy. Hindi mo pa nga inangat yung mga paa mo eh. Ow. Oh. Hindi si sangkay bibi kasi. Araw-araw niya ang ginagawa. Kaya magaan ka mo yung katawan mo. Magaan yung katawan niya. Ako kasi minsan lang ako mag-exercise, puro tulak kariton lang. Pero okay lang, malabas ang mga pawis mo kasi sa katawan. Tama. Ay, ay, ay. Oh. Shout out sa 8 viewers natin ga. Shout out sa inyo ga. Lalo na pag naka-heels ka. Aray ko. Masakit talaga bintin ko. Ano yan? Ang hirap pala yun, ano? Magtinda na lang ako, ialok ko na lang paninda ko. Magkaka-views pa ako. Ostrich. Ow. Oh. Ow. Oh. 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 Ang dinig lang naman, ayos naman ang sayaw ko. Ha? I lost a tooth. Lost a tooth. Boom, bumigay na ang waray. Di pa? Buka mo mag tapos sayaw ka ng sa live mo. Aray ko, wala akong heels dito. Hindi nag-heels si mama eh. Marunong din pala ako sumayaw. Tinanong yung ginagawa ko kanina. Masakit to watch doon ah. Singka na kayo sa sayaw ko ah.
Ayan, Nay. Hello. Galing naman pala eh. Ay, Nay. Sabay. Sabi ni nanay, magaling ka daw sumayaw. Dati talagang nagsasayaw kami sa ano. Sa mga disco-disco. Pumayat lang ako, tumaba lang ako. Dati marunong ako backflip eh. Sangkay. Yung anong binata ko, marunong akong backflip eh. Back na lang. Ngayon, ano na lang. Puro na lang higa. Sakit ng tuhod ko. Dati marunong akong backflip pa ganun. Huwag ka no. Seven viewers at 24 thumbs up channel. Sakit sa tuhod, guys. Lagay mo na para may energy. Si Will gusto niya daw mapanood siya sa mga video ko. Ano? Si Will gusto niya. Gusto na Will makita siya sa mga upload mo, Sangkay. Eh, sorry. Sumakit yung ano ko doon, natuhod ko. Malakas yung ano mo, yung short video mo. Alam mo Sangkay kung nag-upload ka ng long video. Sumakit nga. Hindi na kasi paglarong basketball. Tagal na rin, ilang buwan na. Kaya na nakitutuhod. Yan viewers, yan out. Ate Melody. Okay, search mo sa Chacha. Huwag mo ano sa bunganga mo yan, ha? Pangiin kita. Malakas ka tapos tuhod mo sa mahina. Injury to tuhod ko, tangik. Itong kanang kong tuhod, na-injury to. Kaya ito lagi na mumulikat. Na ano to nung naglalaro akong basketball. Hindi mo ko nakita na maglaro ng basketball, puro dribble. Walang shoot. Ano to, na-injury to Sangkay? Na ano to, na nito yung tuhod ko na ano to sa sahig ng basketball court. Nauntog. Ito yung nauna. Isang buwan ko ito ininda. Maalog nga to yung nagandang dito. Ito. Maalog to eh. Pag ginagalaw ko.
Alalagaan mo yan. Hindi matagal na. Nag-ano lang to, medyo nag-ano, nagkikirot lang pag pinipilit ko. Pero hindi naman siya ano to talaga. Siguro ano lang to, baka wala lang ano, exercise. Puro tinda. Si dati nag-ano, lagi ako nagbabasketball eh. Five. Pag alam ko naman masakit yung katawan ko, di ko pinipilit. Ako nakakaramdam ng katawan ko. Kaya, alam ko yung ano, yung kapasidad ng aking ano, body. Pag pumunta ka rito, punta ka. Welcome ka sa aming munting tahanan. Tulog na si nanay, sangkay. Na-miss ko lang ang probinsya eh. Yung Chacha, yung Budots. Di ba yung mga natun, ano, mga yung kapanahunan ng mga ano, 90s. Nakahiga hawak pa rin ang pool. Kaya tulog na po kayo ngay. Nagano sa akin si ano, si Will, si Will eh, si Capre. Pupunta daw siya sa Pilipinas. Tinanong niya sa akin kung saan ako sa Manila. Sa live ni Glory Creation, sabi ko sa Novaliches lang. Sabi ko sa Novaliches lang ako. Quezon City. Sabihin mo kay Will, si Mark hindi pwede ng ng pizza 20 ng December. Dapat first week or second week. Pwede ako nun. Pero pag nun, 20 to pataas hanggang 31, di ako hindi nyo ako mahagilap nun. Kasi ako nun. Pero perfect ng at second week, pwede pa. Ako kasi nag-aasikaso ng mga paninda namin. Ako lumuluwas. Ako nag-display. Sila mama yung taga-tinda. Hindi ko lang kasi mablog yung mga ganung moment. Kasi minsan lang. Kuyat. Siyempre pagdating mo ng pagdating na kasi ng sangkay ng 20. Pizza 20. December 20. Luluwas kami niyan. Dating ko sa palengke, display na agad diretso. Display kami yan. Tapos pag mga bandang pagsikat ng araw, pag andun na sila, uwi naman ako matutulog. Luwas ko, display ko, ganun ang ginagawa ko. Hanggang 31 yan. 20 ng December 20 hanggang 31 yan. Ginagawa ko ng araw-araw. Kaya gusto makauipon para makapasyal naman ng province.
Camel. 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 Car. Oras na ba? 10:47 na pala. Nice. Tatalo na naman ah. Bilang-bilang ka pa ah. P. Where is the P? P. F. And. Ano yan? E. This one. What is that? Firefly. How about that one? What is that? Fire. What is that? What is that? Mosquito. Uy, sangkay. What is Salamat. that? Eagle. Agaw. Nano man na si Tony ba sangkay? Grasshopper. Bigyan mo. Caterpillar. Caterpillar. Ito kasi meron akong ano eh. What is that? Ang sahod ko kasi ng September sangkay. Butterfly. 22. What is Meron ako ditong ano, mga, Eel. meron akong papasubscribe sa iyo. Sinabihan ko na sila. What is that? Si Ate Jennifer at si ano, si Mark Anthony, General Mark Was- Anthony. Was Yung mga meron ako sangkay mga ano na nanonood sa akin ng mga followers ko sa YouTube. Sa YouTube, sa Facebook. Bigyan ko na siya kanina. Mabuti naman. Congrats, sangkay. Ang bait mo talaga. okay, ganda. Baby. Kasi yung pera ni ano ni tunay na buhay, hindi ko pa ganong inaano yun. Bawasan nga ng 1,000 eh. Pero ibabalik ko yun. At least itong cellphone ko kasi ngayon, tapos na to. Itong ginagamit kong pang vlog ito. Ginagamit ko. Tapos na to. At least ngayon, natapos na. Nabayaran. Wala na akong utang cellphone. Already done. 27,000. Ito paano natapos na rin. Nagbigay din ako ng tintakluban ng 4 sister. Dagdagan ko na lang. Ha? Isa. Sabihin mo sa kanila. Hindi pa ako nakapag-abot sa kanila ng pang merienda. Wala kasi nung sinahod ko nung August. 3,000 lang kinuha ko talaga. Yung 2,000 tinira ko.
para magtalaman yung ano ko yung video ko. Kasi ilang buwan na rin kasi walang laman. Yung laman nun ng 20,000 naubos ko sa ano yun, sa panindang singkamas. Nadalandahan. Marami na laman nun eh. 20,000 na sana yun. Kaso, na ano, nahugot. Elephant? No. Huwag ka muna magsasalita hanggat di ka pa magbibigay. Ayun nga eh. Elephant. Strong. Wala ka ng mga elephant. Pero mag-ano rin ako, mag-abot ako. Ang hirap lang kasi yun dito eh, pag may utang ka. Hirap mag-ano ng punan. Mabuti na nga lang ako, marunong lang ako magbayad eh. Marami nagtitiwala sa akin. Ito inutangan ko cellphone na to, 27,000. Kahit pa paano natapos ko na. Sabi niya sa akin kahapon, nung Lunes, sabi sa akin, oh, tapos na yung cellphone mo, Mark. Anong hiramin mo sa utangin mo? Sabi ko, laylo muna ako, te. Nahirapan ako sa aking pagbabayad. Huwag ka pa ubos-ubos biyaya. Hindi naman. Hindi naman ako ubos biyaya. Marunong ako magtipid. Talagang ano lang. Ikaw lang nakakalam nito. Alam mo yung utang ko, kung ilan? Kaya Tine, kaya nanay, tapos kay Robert, tapos kay, sino ba kay Ate Rose? 4 yun. Yung isa kay Robert, 30,000. Hindi ko lang maingay. 30,000 kay Robert. Tapos, wala, for viewers lang naman. Kay Kuya Robert, 30,000. Kay Ate Nini, ang hulugan ko nun, ang hulugan ko kay Ate Nini tuwing linggo, 3,550. Tapos kay Ate Rose, 300 a day, 10,000. Tapos kay nanay, 20,000. Oh. Wala, dinadaan ko lang yung sa sa social media yung sa Facebook. Para hindi ako ma-stress, hindi ako mag-isip-isip. Gagawa na lang ako ng video. Hindi ako na-stress ba? Aray ko na, baba. Ay, Dati, nung nagtitinda ako, wala ako talaga utang. Unang namin, hindi, buntis pa lang sa pe. Laki ng ipon ko na. Hindi ako naglilihim kahit dito sa mga kaibigan ko, sa mga kapwa ko vendor. Hindi ako naglilihim sa nila. Sinasabi ko, itong cellphone na to, sabi ko rin sa kanila, utang lang din yan. Nakita nila, uy, bago cellphone mo, Mark ah. Hindi, utang lang to. Ano kuha mo dyan? Sabi ko, 27,000. 4,000 yung tubo ng Sabi nga rin. Sa mga gamit kasi, hindi ako marunong maglihim. At ito, talaga itong mga ganitong cellphone, mabababa lang to. Cash talaga to. Kay Pay to. Ito, kay Pay yan. Yung pula. Pero sa akin nang galing to. Binili ni Pay sa akin. Itong ginagamit ko pang live. Binili ko talaga yan nung December. Nung kumita ko nung December. 8,000. Ako may utang. Huwag ka mong gagawin yung sangkay. Yan ang huwag mong gagawin. Advice ko lang sa'yo. Kasi pag naumpisahan mo yan sangkay, kahit tanong mo dyan sa mga negosyante dyan sa atin, sa probinsya natin, mga tao dyan, pag nangutang yan, sagad-sagad yan. Minsan, isang tao lang inuutangan, 100,000, 50,000. Kahit tanong mo dyan.
Magkano tubo nun? Ako, malaki kong nautang na nagtitinda ko, 100,000 to 50,000. Malupit mangutang to. Kaso, yung mga inutangan ko naman, hindi ko naman talaga iniiwan at binabayaran ko. Kasi mahirap maging, nasa social media na ako eh. Nasa ano na ako, sa Facebook, sa YouTube. Kilala nila ako. Hindi naman ako pwedeng, hindi, dati pa naman, hindi pa naman ako nag-ano sa Facebook at YouTube. Marunong ako magbayad. Kaya siya tinini, kahit kung mapupunta ka nga lang dito, pakilala kita doon. Baka sabihin yun, ay, yan si Mark. Hindi ko na ito pinagyayabang, hindi porkit na kaya ako. Kaya sabihin sa iyo, ay si Mark, ako, hindi pa ka nagpalya sa akin yan. Hindi ako pumalya doon, kaya tini, sa hulog ko. Kaya nga nalungkot siya nung pagkuha niya ng pera ng huli kong bigay na 4,050. Nung Lunes, bigay ko 4,000. Te, ito bayad ko te, kasama na yung cellphone ko dyan. Tsaka paluwagan, tsaka 5,600. Sabi niya, ano Mark, wala ka nang kukunin sa akin. Pahinga muna ko te. Kasi sabi ni pahinga muna kami sa hiram sa kanya kasi kailangan namin mag-ano ng pampunan ngayong December. Kaya target namin ngayong December. May sariling kahit puhunan lang makaipon man lang ako na sa akin sa YouTube mga 30,000 or 20. More than 20 or 30. At least magamit ko yun. Sarili na namin. Hindi na sa utang. Oo, may kilala ako. Ganyan. 100 ang utang. To lalo na ngayon nasa social media ka na. Hindi ko ginagawa yan. Kilala ko dito Sangkay. Pag tinanong mo nga lang ako sa Dumalay, uy, kilala mo si Mark, Waray? Kilala ko. Kilala ko ng mga builder dito. Turo ka agad. Ang pait. Ako nangungutang ako ng 50,000 to 100,000. Pagdating ng December. Yung pumupunta sa akin na 3, 4. yung pumupunta sa akin na pangalan Robert. Yung lalaking laging kalbo. Yun, mahiram ako doon 30,000. Magkano hulog ko nun? 30,500. Ay, Sangkay, shout out. Oo, totoo yung Grace. Alam ko yun. I know that. Ay, Grace, matulog ka na. Kala ko walang tao iba. Nag-usap lang ng Sangkay. Nandiyan ka pala. Gising ko. Pagigising ko lang partner. Alam ko yung Sangkay, Grace. Kaya nga itong whitey na to, lucky charm ko kayong lahat yung nandyan sa aking mga kaibigan. Sa whitey. Dahil kay B-Boy. Oy, Capre, shout out. Pumasok si Capre. Dahil kay B-Boy yan, dahil nakilala ko si, di ba galing din sa yun Sangkay si Ma'am Malo at si Capre, si Will. Kaya salamat ako dyan kay B-Boy. Kahit pa paano ay natulungan niya ako sa aking mga tinitinda na iaalok namin. Lalo na siya nag-i-explain doon sa kay Will na Englishero na ganito. Malaking bagay yun Sangkay. Kaya laki ng pasalamat ko sa iyo. Ngayon, natapos ko na itong cellphone ko na to. Magkano to? Ang hulog ko nito, 1,000. Malaking bagay yun. Tuwing linggo yun. Hindi naawas na sa 1,000. Tapos isang hulog na lang ako sa aking 5,600. Ang hulugan ko na lang, 300. Paluwagan na lang. Eh di wow. Malaking bagay ang mababawas. Ha? Tulog mo na yan. Hindi po ako lasing. Oy, 6 viewers, shout out at 27,000.
Kaya thankful ako din kay Biboy TV. Yes, maluwag naman. Oo. Isa na lang ang pinoproblema ko. Pero hindi na ako namumroblema yan. Namumroblema lang ako pag tuwing linggo eh. Ano mo sangkay, malaki kumita ako sa tuwing Sabado linggo. Kumikita kami pag linggo, kumikita ko minsan more than 4,000 o 5 pababa. Ang kinikita namin sa, di ba may nakikita mo yung taga-tinda ko, si Chingkay? Chingkay yung taga-tinda ko. Ay, Sorang Kalisaw, shoutout. Yung taga-tinda ko si Chingkay pangalan. 2 karitong kami niyan. Pares mais. Pinakamababa namin kita niyan, more than 4,000 to 5,000 o pababa. Pag Sabado linggo lang. Pero hindi lahat ng Sabado kumikita. Linggo, sure ball. Kumikita kami niyan. Ang kaso lang, pagdating kasi ng Lunes, may binabayaran ako tuwing 3,550. Siyempre, may utang ako eh. Ayun, kailangan bayaran mo yun, utang mo yun eh. Kailangan naman din mo bayaran din. Ay, shoutout sa 7 viewers at 27. Kaya, ang ginagawa ko nun, babayaran ko. Adjust na lang ako. Kaya, salamat lang ako kasi pag nagla-live ako, di ba pinilit-pilit mo na lang ako mag-live. Ayaw ko na sana mag-live nun. Kasi, na ako sa Facebook nun. Nagpo-focus lang ako sa Facebook. Pampa-relax ba. Ayaw ko malaman ng mga problems ko. Ang pinagganahan ko. Kaya ang ginawa ko nun, nasanay ako humango. Di paghango mo, halimbawa, ikaw, sabihin natin sa acoustic, si Capre, siya may-ari ng kalakal. Kukuha ka sa kanya. Boss, kuha ko sa yung kalakal, ganito, mangga, 3 kaing. Kano bigay mo? 50. 50, tatlo yan. 50 times 3. Ganun yan. Tapos pag nabenta mo yan, makuha mo yung puhunan, babalik mo sa kanya. Ibigay mo sa kanya. Tapos, yung sobra nun, sa'yo na. Kaya yun ang pandadagdag mo sa mga, pang gastos. Oo. Kaya nga, napilit mo ako eh. Wala na sana na akong balak nun eh. Hinahayaan ko na yun. Nag-ano lang ako, mag-upload lang ako. Pero mag-live, wala, tinatamad na ako nun. Wala na akong gana eh. Sabi ko, na lang, bahala na, ma-demonetize, ganun. Sabi ko ganun. Bahala na kung anong mangyari sa channel ko. Pero nag-upload pa rin ako nun. Sa video, yung ganun lang. Yung sinabi ko, Mark, ba't di ka na nagla-live? Napasok ako sa live niya. Stress ako nun. Nakakasakit sa ulo. Yun? Tapos yung April, May, June, July yan, 3 buwan. Grabe hilap namin dyan. Hirap ko dyan sa punan. Yung nasa bangko ko nun na 1,000, limas yun, sangkay. Ubus. Nalimas yun, 20,000. Saya na nga ako, may 20,000 ako sa bangko eh. Sama sana yung sahod ko nun sa YouTube. Limas Naubos man. Tapos mayroon ka pang kapatid na nagdong ka ng pananghiram. Yung kapatid ko, babae, pag ikita niya sa Facebook na may pinupost akong nagpapalipad, akala niya pera na agad. Parang ingot. Agoy. Ganun lang talaga sangkay. Buhay ko dito. Marunong ako marunong kami magtipid ng pera.
Kaso lang talaga, siyempre, tuwing linggo nga kasi nun, hirap kami dyan. Kaya salamat nga ako na sumasahod ako sa mga tulong niya. Sumahod ako sa YouTube. Tapos mayroon ako nagpapalibre na mga tao. Sabi ko nga sa mga nakakuha ng libre sa akin. Hindi naman talaga sa akin galing yun. Kay Bibo yun. Si Bibo yan nag-aasikaso. Hindi. Oo. Ate ko ganyan. May nakita lang sa pinost ko sa Facebook. Akala niya pera na agad. Bakit $50,000, $20. Hindi niya alam. Ang ang laki ng binabawas ni YT. Pinopost ko lang yun para ano ba natin yung mga manunood natin, ma-appreciate. Hindi porket ipinopost yun para pasikat ka. Iyon, nakakatuwa lang kasi nakaka-touch, mayroong tumutulong. Ganun. Hindi yung porket pinaliparan ka ng $50 ay mapera ka na. Para sa video lang kasi yun. Oo, totoo yun, sangka. Yung mga ganun kasi, pag pinost mo, para sa video, para more videos ba? Para more makilala ka. Kasi hindi naman porkit na nag-YouTube ka at nagkakaroon ka ng ganung palipad, ay mapera ka na. Malaking tax ang binabawas dyan. Wait lang share lang ko. Ilaw. Balik ako. So I'm out. I'm out. I'm out. I'm out. Oo, para sa video lang. Pag nag-ano ka kasi, pag may nagpapalipad sa'yo, lalo ka na ginaganahan mag-vlog noon. Kasi, bonus yun eh. Sa atin ng mga nag-YouTube, tulad natin, mga small YouTuber at hindi pa ganun kakilala, mga tao. Yung pag may nagpalipad sa'yo, kailangan mo yun. Siyempre, ipopost natin. Matutuwa tayo kasi siyempre, blessing yun eh. Hindi naman porkit pinaliparan ka, ay kikita ka na agad. Kasi hindi naman lahat ng palipad ay mapupunta sa'yo eh. Alam mo naman si YT, may tax yun at siyempre may ano pa yun, may bawas yung ano. Sabi nga ni Sangkay Matthew, yung $50, 2.8 yun, value sa Pilipinas. Pero pag nasa YouTube na, 1.9 na lang daw. Kaya ayoko mag-absent sa pagla-live kasi dahil may ipapalipad. Oo, totoo yun. Ano naman yun? Hindi naman natin lahat ina-expect na may ipapalipad. Pero kung may tao kasi na pag natutuwa sa ginagawa mo, tulad sa pag ginagawa mo sangkay, pag sasayaw mo, hindi naman lahat, hindi naman yun, sinabi mo, press the dollar signs, ano lang yun, natutuwa sa ginagawa mo, natutuwa sa mga sinasayaw mo, at sa mga, ako nga, pag nag-aalok ako ng paninda ko, minsan nahihiya ako mag-alok eh. Lalo sa YouTube, baka sabihin, si Marco, nag-ano lang sa YouTube para lang yung paninda para mag-focus. Hindi ganun ang mindset ko. Sabi ko nga minsan, yung pagtitinda ko,
pinaghihirapan ko talaga yan. Sabi ko nga sa mga tao nandiyan sa paligid ko na nakakatanggap sa akin ng ano, bonus na sa akin yung mayroong bumibili ng paninda ko. Malaking bagay. At ayaw ko dugaan yung nag-i-sponsor sa akin. Tulad kay Miracle Official. Shoutout pala sa niya. Bumili siya ng halagang 1,000. Tapos, ang ginawa ko nun, dinagdagan ko pa yun. Kasi meron pa sa akin, pumunta nun si Sir Dennis Sario na pumunta sa akin. Binigyan ko ng 1 kilo, 100. Hanggang 100. Tapos, kinabukasan, nagdagdag pa ako. May binigyan pa ako nun. Bago dun sa live ko nun, may binigyan na ako nun agad. Sumobra na yung binigay ko sa 1,000 niya. Pero sinobrahan ko pa rin yung kasi siyempre. Pasalamat lang ako kasi mayroong mga taong na-appreciate yung ginagawa natin, pagtitinda. At sa mga kaibigan natin nandyan na sumusuporta. Yan talagang buhay. Masarap mabuhay hanggat may Sana yung natutulungan. play mo. Sunod sangkay, papaano ko sa'yo si Ate Jennifer Martin at si General Mark Anthony. Papasubscribe ko. Sinabihan ko na yan sila eh. Subscribe nyo si B-Boy TV. Yan ang nagbibigay sa akin ng lucky charm. Masarap mabuhay ng patas. Uy, totoo sangkay. Sinabi mo pa. Masarap po mabuhay talaga ng patas kasi kaya nga ako nagtitinda. Pag may talaga nanghihingi sa akin sangkay, hindi ako nagdadamo. Nagbibigay ako, pero hindi yung ano talaga, yung minsan. Madalas ko makita manghihingi sa akin, sasabihan ko yan, ate, nakahingi ka na, tapos manghihingi ka na naman. Ginaganon ko yung minsan iba. Kasi iba kasi abusado. Sa YT din sila. Hindi sangkay. Organic viewers. Inanuhan ko yun. Sinabihan ko sila, panoorin nyo yung aking mga video na mga in-upload ko sa YouTube at no escape ads. At kung sinong manonood sa akin at magko-comment dun, pipili ako ng 8. Yung sasahurin ko ngayong September, bibili ako ng 5 kilong bigas, ay yung tag 5 kilong bigas na 8 kilo. Ibibigay ko sa kanila. Sabi ko sa kanila, para naman sila ma-inganyo ba, mapanood yung aking YouTube. Para hindi naman nakakaano sa kanila, nakakaabala. Sabi ko sa kanila, no skip ads, panoorin nyo lang ang aking mga video. Malaking bagay kasi yun, sangkay, yung mapanood yung video mo. Para lumawak at marami nag-subscribe sa akin kanina. May nadagdagan din mga 5 yata na dagdag sa Facebook. Sabi ko, yan, nakasubscribe na ako sa iyo, sana bigyan mo rin ako. Ang inano ko sa nila, yung sino nanonood, siyempre, pipili ako dun. Pero may 3 na ako bibigyan. Si John pala, dati pa lang akong storage, ang tawag ko sa aking mga viewers, storage. Nanonood na pala yun eh. At si Ate Pia, lagi nanonood yan. At si Ate Jennifer. Yan, 3 sila. Pero may dream mo pa akong kailangan sabi ko sa nila, panoorin nyo lang, no skip ads, para tulong na rin sa akin. Kailangan kasi sangkay ng ng medyo magbigay ka rin ng kahit maliit lang sahod mo. Kailangan magpaano rin, nagpakilala. Hindi kasi pwedeng kabig ka lang kabig. Isang sako ang ibibigay sa gato. Isang sako ang ibibigay ni sa gato. Sige, sangkay, kain ka na. Isang sako ang ibibigay sa gato. Full charge na pala ito. Akin na yung sabi ko pala. Hindi pala ako makicharge. Nandiyan pala si nanay. Nandiyan ka pa pala, nay.
Kinig lang pala. Thank you, Nay. Dahil sa inyo, dahil sa anak mo yun, Nay. Dami pong pera darating sa iyo. Marami talagang pera sa akin dumaan sa Nay. Di ko pa kilala si Biboy na marami ng pera dumating sa akin. Talagang waldas lang akong pera. Magano ng pera. Dati, pag may okasyon sa amin, may birthday sa amin, talaga naman, gagastos minsan, 2,000, 3,000, 4,000. Ngayon, inanuhan ko na yan, kinontrol ko na yan, mula nung umedad ako ng 34 years old, nung nasa edad ko palang mga 28, 27, mga ganyan. Ay, talagang, yun, inom doon, inom dito. Ayun, umedad ako ng 30 plus. Ay, sabi ko, unahin ko muna yung aking pamilya. At makaipon ng pambili ng lupa. Sana dumaan ang pera mo sa salubungan ko. Sa palad ko. Ang dami ko natanggap. Sangkay na pera. Tutulog. December pa lang sangkay. Alam mo kung makaano ko ng pera, minsan umabot ng 200,000, 250. Yung tinda namin ni Pe, nung kami lang ata nun, isang kariton lang nun. Ang laki ng kinita namin. Gulat na lang ako kay Pe, ang laki ng pera niya na hawak niya. Nasa 150 ata yun. Tapos yung hawak ko nasa 30 plus. Magkano lang pinuhunan lang namin nun. Maliit lang. Buminta ng ganong kalaki. Nung 2024, namuhunan ako ng 100,000. Anak ng tipaklong. Hindi man lang kumita ng kalahati. Ang dami ko kasi yung binayaran. Dami namin kalakalo. Namuhunan ako ng 100,000 noong December 24. 100,000. Tapos halos magkano lang na namin na nakuha tubo. Sabi ko na nga sa inisip ko maunawain. Where's your clay? Where's the red? Where did you put? Ano? Basta ituloy mo lang waiting mo at iingatan mo sa mga upload. Iwas demonetization lang. Oo nga eh. Hindi naman malaki sa audio sangkay. Sweetie Mix Vlog, shoutout sa iyo. Mas malaki pa kang sinasahod mo eh. Maswerte nga lang ako kasi dahil sa mga sa mga kaibigan mo dyan sa YT. Nanggaling sa'yo si Ma'am Malo. Nanggaling sa'yo si Acoustic. Nanggaling sa'yo si Will. Ano ba? Ay, Tony ba? Shoutout sa'yo. Kumusta na yung anak mo, Tony ba? Maingat ako sa ngayon mag-upload kasi yung mga ibang bad words na sinasabi namin minsan, siyempre ako minsan nakapagsalita ako ng hindi maganda. Inaano ko yan, minamute ko yan, minsan kinakat ko yan. Ayaw ko marinig na nanay, baka paluin ako eh. Tony Babu, musta na balita sa basher mo nyo? Basher nyo, ha? Ay, sweetie, wala na. Nakalabas na yung nasagasaan house. Oh, mabuti naman. Magandang balita yan. Tunay ba? Ano yung sumatang? Sweetie Mitch. Hello po. Boy, boom. Sabi nito, ba?
Wow, thank you. Thank you, Lord. Mabuti naman. Nakalabas na rin yung nasagasaan mo, ano. Pagsubok lang yan, sir. Ano ba? Ranas ko din yan. Yung yung mama ko nung na ano yun, namatay sa breast cancer. Hindi pa ako marunong mag-white noon. Kung alam ko lang dati isang kayo mag-white noon, anak ko, baka nahingin ko ng tulong yun. Ganito sana. Sabi ko nga nun, nung ano siya na maalam siya nun. Sana nung marunong ako ng white, sana natulungan kita. Baka natulungan ko yung magulang ko. Nailapit ko pa kay ano yun, sa mga vlogger na matataas. Di ko na sinabi sa iyo, mami, nung bunso ko. Nabundol kahapon. Oh? Okay na ba? Okay na ba ito, ba? Okay na ba yung anak mo? Kalabas na ba sila? Yang hiya na ako. Bakit na naman? Wala, ano na naman kalamalasan ba yan? Mami ko. Mami ko yan, si Sweetie Mick. Oo, nakalabas na. Sunod-sunod na yan ah. Oo nga. Maya akyat na ako. Ang bagyo. Sige po. Ito ba? Sweetie Mick. Mix vlog siya lang. Sorry. Tony ba, pag na makalabas ng isa yung anak nasa ospital, magsimba kayo ng buong pamilya mo. Magsimba ka, Tony ba? Oo, totoo yan din, ba? Promise, magsimba ka. Hindi kailangan sabihin sa yan. Pusa mo ikaw ang gumawa. Magsimba. Hindi kailangan ikaw ang sabihan. Ikaw yung musmang pumunta sa simbahan para talagang tanggap ni Lord. Ako kahit madalang ako sumimba, ang pagtitinda ko laging yan. Lagi nasa taas. Lahat ng pag-ano ng pagtitinda. Kay Lord tayo lagi umasa. Ang kakayahan natin, siyempre pag-anuhan natin yan. Kami, sabi ko naman, oy, pareho naisip namin ni Bibo man. Totoo yan, sangkay. Sweetie Mitch. Alam mo na, baka kalimutan mo na si Lord, kaya binibigyan kanya ng pagsubok. Oo, totoo yan. Mix vlog ka na. Hi po, idol Tony ba Mix vlog. Ganun talaga ang buhay. Ano yan? Hindi natin maiwasan yan sa buhay natin. Laging pagdadasal. Pag lumabas ka, pumasok ka sa bahay, magpasalamat ka lagi. Hindi ka man kumita ka man. Salamat ka pa rin.
Hindi naman tayo perfectong tao lang. Meron tayo kanya-kanya tayong ugali. Minsan naasar tayo, minsan tayo natuwa, minsan nakatulong tayo. Hindi naman pare-pares tayo ugali. Kailangan lang talaga. Lagi natin nasa gitna yung si Jesus. Sweetie Mick, minsan kasi mga ganyan pagsubok. Kulian para magbalik loob sa Diyos. Totoo yan sa kanya. Wag tayo puro whitey lang. Trabaho o kung ano man. Kung ano pa man, lagi tayo magpasalamat kay Lord. Yes, tama yan, sweetie. Yes, Playboy. True yan. Sagato. Kasi susunod-sunod na. True, swerte, Mitch. Oh, alam mo dati, ito si Pe. Buntis yan ng anak. Punta akong simbahan nun. Iyak ako. Sabi ko nun, ay Lord, sana po maging maayos yung pag manganganak ni Pe. Ay, iyak ako nun sa simbahan. Yung nagkwento sa kanya. Lumapad yan, si Roger. Ang unang pumunta dun sa akin nung nasa hospital kami ng aking partner si Pe. Si Roger. Kaya hindi ko inaanohan si Roger yan. Kaya pag mayroon akong blessing, binibigyan mo yan. Hindi na sa nagpapasikat tayo Totoo lang. Si Roger lagi ang inaano. Sabi ko sa kanya, pag kumita ako pre. Ngayon may sakit siya kasi. Ito lang, pag i-pray mo yan, lalakas yan. Iwala lang tayo sa taas. At yung YouTube mo, mo rin, sa kanya mo sandal. Hindi yung, ikaw lang yung nakakaalam. Mo sa kanya, pagkaloob mo sa kanya na maipaangat mo. Noong mga karaan, nagsisimba kami ni Pe. Yun ang inaano ko. Yung YouTube ko, sana may mag-grow, makatulong tayo sa mga ibang tao. Hindi naman pwedeng ikaw lang lagi yung Pero Sweetie Mitch. Ito ba sa wake up call ang tawag doon kay Sweetie Mitch. Sana okay na po ang anak mo. Idol Tony ba? Prayer lang po tayo. Tama. Sagado. Sweet. Bigyan mo shout out. Sagado. Thank you, Sagado. Buhayti ko, ipinagdasal ko yan bago ako mag-umpisa mag-upload ng video. Tama ka dyan, Sakay. Ganon din ako niyan. Sabi ko nun, akin na yan. Basta yun na yun, basta pagkaloob mo sa kanya. Iwas tayo. Ang importante dyan sa YT natin, iwas Hank. Iwas tayo sa mga andan yan na yung basher, andyan na yan. Pero iwasan natin. Pero ako mapagpatol ako sa basher. Tulad yung kanina kay Mami. Yung basher ni Mami. Sabi niya ni Pe, uy, tumahimik ka nga dyan, doy. Loko-loko. Loko-loko kasi. Sabi pa naman, show me daw. Show me your body. Sabi ko, ay, umayos ka daw. Kupal ka ba? Sabi ko. Ayaw ko ng Lalo pag sila, Pinga, pag inaano yan, ako. Yung pa ng pagbuhatan niya ng kamay. Masakit lang ako magsalita sa kanya. Totoo lang. Kahit tanong niyo dyan. Nagsasalita ako ng hindi maganda sa kanya. Bad words. Pero hindi ko pa ng pagbuhatan ng kamay yan. Kaya mo yan, Idol Tony ba? Hindi ko piyabayaan ni Lord. Tama yan. Lasing na yan. Hindi pa. Sir San. Buhay na buhay pa ako. Gusto mo tagay pa tayo. Nambasa ko yun. Sabi mo. Pula na. Hindi pa ako lasing. Sir San. Asan mag-pray mo? Totoo lang, Sangkay. Asan na yung red? Na pagsasalitaan ko yan si Pinang hindi mga bad words kung salita, pagmumura. Pero yung saktan ko yan, hindi ko pa nagawa yan sa kanya.
Ilang years na rin kami yan, 2018, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Ay, 25 pa lang pala. Ano yan? 8 years. Mag-8 years. Kahit isang beses, hindi ko pa namin nakita. Pero yung salitang mura, ayun. Hindi ko yun kasi ayaw ko kasi maglihim sa mga tao ko, mga viewers ko. Ayaw ko maglihim ng walang mura ako. Oo, totoo, nagmumura ako. Bas lalo na pag mga kaibigan ko binabash, ay putang gala. Magkawala na lang tayo ng YouTube. Wag lang silang anuhan. Sawayaw pa tayo sangkay. Ay hindi ayoko na, sakit ng tuhod ko. Kaya hindi ko na sinasabi ni Mami tanggalin nyo na ayan. Alin? Ano man tanggalin? Tanggalin ko na? Hindi ko matatanggal yan. Ano ka ba? Crazy girl. Ising ka pa. Try ko now mag-live kahit wala ka pang 1 hour. Mag-live ka ngayon? Sige, mag-live ka. Mayroon ako ditong nakatambay dalawa. Sir Sansen. Check natin. Wala ka bang? Duty ka ba ngayon? Yung basher ni Mami? Kanina ba? Hinayaan mo na sana. Pagmumurahin ko sana yun. Pinigilan lang ako isa Alam mo, pag mga ganyang basher, kailangan yung binubuljak din yan. Ano? Wala yun. Sa dami namin nila B-boy, isang kay Grace, isang report lang namin yan, wala na yan. Laglag yan. Mga ganyang basher, binabanatan din yan. Kaya pag magpasindak ka dyan, ikaw yung mukha kang tanga dyan. Ngingilabot ka. Tapos mag-iisip kung anong sasabihin. Kahit kontrahin mo na agad. Parang ano lang yan Pag may hulim-hulim, kontrahin mo na agad. Tapikin mo na agad. Pinabasag yung mga ganyan. Iwasan mo magmura kasi yung live ni Mami, word of madadamay. Ay, hindi naman. Hindi naman ako nagmura doon, Tony ba? Mix vlog. Alam ko naman yun. Yung ano lang ba, yung mga, yung itong dito. Yung ugaling pang hindi maganda. Siyempre kaibigan natin. Hindi lang pwedeng i-hide nyo na. Hindi kailangan doon, Tony ba? Bigyan lang siya ng, ng salitang hindi niya rin matatanggap. Ginagawa niya. Kasi ikaw, magbabasa ka. O basa mo. Kahit naman ikaw siguro naranasan mo na rin, Tony ba? May nag-bash siya. Pagsalitaan ka ng hindi, bigla kang mananayo ang balahibo mo, nag-iinit ang ulo mo. Diba? Siyempre basagin mo rin. Kaya dapat tayo. Kaya nga tayo mayroong mga kaibigan sa YT. May tagasalo sa atin ng halimbawa, ako nag-live. May nag-bash sa akin. Nagsalita hindi maganda. Siyempre handa kayo pagtatanggal nyo. Ay, ganyan ako ganyan. Ano magsalita? Huwag kang ganyan. Kaya ka namin ganyan. Siyempre pagtatanggol mo. Kailangan mo dun. May tagasalo sa iyo na-stop yun kanina si Mami. Nung sinabihan siya ng ganun. Na-stop si Mami nung sinabihan siya na show me your body daw. Kaya sabi ko, kupal ka ba? Maayos yung comment mo. Ganun lang, wala akong minura. Sabi ko lang, kupal. Sabi nga ni Mami, nga, sangkay, kupal Mga patamang salita lang yun, Tony ba? Paano lang yun? Pahapyaw. Para hindi mo isipin na next mong live, ganun pa rin ang Para ano lang ba yun? Panapal lang sa mga mga basher na ikaw pag binash ka kasi tulad mo kay Natasha, binasag ko rin siya.
Nainis ako sa kanya nun eh. Nainis ako sa kanya, binatawan niya ng comment na parang sinasabi niya na umaasa lang ako sa ano. Eh, sabi ko, kahit bigyan pa kita 500, basagin ko lang siya. Ayaw kasing ispin hanggang matapos ang aking live na iniisip ko pa rin yung binitawan niya salita. Gusto kong basagin para sa kanya. Para siya yung mag-isip. Ganun yun, Tony ba? Eh, pag once na may mga iniisip ka ng negative, positive, negative, basagin mo. Maging positive lang lagi. Huwag laging always pa negative. Kaya mahirap na. Kaya kahit kala B-boy, pag may nag-ano kay B-boy, nag-asos, pasagin mo lang. Kung ako lang pinagmumura ko lang. Ayun yung sinasabi ko sa iyo. Wag mo siyang, hindi kay kay John Paul Kaya. Kay John Paul Kaya. Kay John Paul Remudo. Nano ko noon. Na-shock ako noon nung pinagmumura niya yung anak ko. Sabi niya, ang ina mo, ganyan, sabi niya. Bigla na lang pumasok si Tolverdo at Tita O. Sabi sa akin ni Tolverdo, Tol Mark, i-hide mo na, ano mo na yan, tudasin mo na yan, ano mo na yan, ano mo na, wala sila B-boy nun eh. Wala kayo nun. Sabi niya sa akin, Tol Mark, ano yun mo na yan, baka madali pa yung channel mo. Bigla ako na, kasi nabasa ko dun sa comment, at least kahit pa paano may sumusuporta sa akin. Sabi niya, ano mo na yan, baka madali pa yung channel mo. Hinahid ko. Ganun yun, Sangkay. Tony ba? Pag may mga kaibigan ka sa white na natuo sa'yo, once na may mga babash siya yun, mayroon ka taga salo ng mga ibang comment. Kasi kaya ako minsan, pag nag-aabang lang ako ng mga basher-basher dyan, si Natasha, special child yun. Alam ko yun, Tony ba? Alam ko naman yun, naiintindihan ko na hindi naman ako, ayaw ko nang makasakit ng ibang Hindi naman ako ganun kasamang tao. Ayaw ko lang nung magsasalita siya ng sinasabi niya, si B-boy, inaaway ko. Huwag siyang gumawa ng kwento. Comment lang siya, okay lang mag-comment. Hinahid ko na nga yun, binalik ko lang. Ayaw ko kasi nakukonsensya ko eh. Totoo dapat sila. Mag-isip, magwag tayo. Oo, totoo yun. Tayo kasi, nasa YT, di tayo lagi mag-iisip ng mga bad words ng mga pinagsasabi nila. Kailangan kontrahin natin. Kung kaya nga natin parang yan eh, sama ng loob. Halimbawa, may karelasyon, halimbawa lang karelasyon, naghiwalay kayo. Diba, minsan papainom ka. Tapos, sige, kwento mo sa mga barkada mo. Kwento mo. Sasabihin ng mga barkada mo, ilabas mo lang yan, sama ng loob mo, pagsisigaw mo. Ganun lang yun. Parang ininalabas mo lang yung sama ng loob mo. Ganun lang yun. Tony ba? Kaya ikaw, para sa mga anak mo dyan, punta ka simbahan, may ka ng tawad, ganun lang. Pray. Number 1 yan sa lahat ng ating ginagawa. Kahit nagtitinda ko, Tony ba, totoo lang. Bago ko lumabas ng bahay. Si Lord lagi ang aking sandalan. Oo, tulungin mo, tutulog yan. Kailangan natin yan. Baka tinda lang tayo ng tinda, wala naman tayo pakialam sa natin. Hindi pwede yun. Ito ang aking channel. Pinag-ano ko na rin ito. Ay, Sangkay Matthew! Good evening. Pinag-uusapan ka namin, Sangkay Matthew. Yung kaninang basher mo na sabi, ay sorry. Nakalaba. Ano pala yung part of the body. Sangkay Matthew, thank you. Mga tropa ko dyan, Yahoo. Oh, kumusta ka naman? Kumusta ang tulog mo? Matthew, we love you. I have coffee. Ako, Sangkay, sige. Magkape ka dyan. Ako, nagkakape rin ako, Sangkay. Pinag-usapan namin, Sangkay, kanina yung mo. Yung basher mo. Kaya sinabi ko kanina, kupal ka ba? Binabasag ko lang.
Binabasag ko lang yung ano, kahit Englishera yun, malalaman niya kung anong salita yun. Magkape tayo. Kasi kahit kay B-Boy, pag may nang babas yan kay Sagato, ay, ako. Magkawala na tayo ng channel. Yung, ang pupublihan ko, di mo lang shot. Ako manghinaya sa channel ko. Sleep, Sangkay, thank you, God. Wake up again. Okay. Oo, Sangkay. Ewan ko lang ba, ewan ko ba sa mga kanya. Oo nga, loko-loko yun eh. Inaabangan ko lang sa mga ganun, di ako nagko-comment, pero pag may nakikita kong ibang ano, salita. Minsan pag English, sinesearch ko pa yan kung anong salitang, ano pinagsabi nun. Kaya, pero pag si, ano, Kapre nagsalita ng mga ano, ay, bahala kayo dyan. Pero pag ibang ano, tao, lalo pag ninja, walang picture, ano ko, sinesearch ko yan pag Tagalog, pag English. Sinesearch sa Google. Ano ba ang salita nila? Ay, puta, pag ibang salita yun. Talaga. Tayo pwedeng ano, magpa-api sa mga dayuhan, guys, di ba? Alam niyo na yun. Kaya boy, kapi na. Macho, nakahiga na ako. Ako, nakatayo pa habang nagiinom ng kape. Kape to. Bumubula. Sabi ko nga kay Sangkay B-Boy. Sabi ko kay ano, Sangkay B-Boy, si ano nga, si yung partner nila dati, binira ko. Hindi alam na binira ko tapos pagpasok ko dun sa live niya, ina-shoutout pa ako. Oy, Joy. Ayun, sino yun? Joy din. Mix Vlog, shoutout sa iyo. Tony ba, Mix Vlog, shoutout. Sir Tony ba, nakauwi na ba kayo? Natutuwa ako kanina, tinawag niya pangalan ko. Oy, pumasok ka ba dun sa kay? Sir Tony ba, how are you po in God perfect time? God will take away all your troubles, trust in God's judgment. So kaya anong oras na dyan sa kay Matthew? Oo, isa akong account hanap ni Bibo yung mga pamangkin ko. Kay Matt Ward yun eh. Napasok ako kanina doon. Tinignan ko yung ano niya, yung buti na lang shinare niya dun sa mismo niyang Matthew and Mommy's World. Kaya napanood ko yung ano, Nicole, yung girl bone and lalaki. 8:44 AM. Umaga na sa inyo dyan? Sangkay? Umaga na pala sa inyo? Umaga na pala sa inyo dyan? Hanap nila, B-Boy, mga pamilya ko. Adik na kaya. Adik na kay B-Boy. Adik na kay B-Boy. Kaya mo na, mag-addict sila kay B-Boy. At least, hindi masamang adik yun. Mabuti si B-Boy lang yung hinahanap nila. September 2, 8:45 AM na. Huwag 9 na pala sa inyo. Galing. Hindi, anong oras kayo gumising? Umaga na pala sa inyo. Anong oras ba? Patulog lang ako Sangkay Matthew eh. 11:46 pa lang dito sa amin, sa Pilipinas. Patulog pa lang. Bukas tanghali naman to. Bukas tanghali na naman tayo gumising. Ay, anak mo, bilag pa ang mata. Yan. Sabi nila, tayo ay matanda. Earning ko sa YT at isa sa sana naman. Sana naman. Nakita ko ang harap sa akin. Ay, Tony ba? Thank you so much. Oo nga. Maaga pa. Matulog wala na ako na.
3 AM Pinas time, akyat na ako ng Baguio. Sige po, Sir Tony ba? Next vlog. Huwag magkakalimot kaya no. Magaling na, mabuti magaling na yung anak mo. Ano na bundol. Napanood ko yun kay B-Boy. Umiiyak ka. Ingat Sean, ba? Sabi ni B-Boy TV. Maganda pala dyan. Maganda pala kalasang kay Matthew. Galing na. Ibig sabihin, baga na rin kay Will. No, sang kay Matthew. Baga na rin kay Will. Ganun. No? Baga na rin kasi Hawaii rin yun. Hawaii USA. Sa amin, 11:40. Mas huli kila Will. 5:48 lang sa kanila ngayon. Sa kanila? Bakit? Magkaiba ba sila? Magkaiba ba silang lugar? Parang, Huwag si ano eh. Tapos si Mama Chu sa Mama Chu. ingat Tony ba? Thank you, B-Boy. Ay, ingat kuya Tony ba? Oy, ano pala si Sangkris? I'm 3 hours ahead from Will. Okay. I know. Australia. Bas Will. Hindi po. USA po yun. Hawaii USA. Hawaii USA. Thank you, Grace. Grace, gising ka pa pala, Grace. Oh, no. Si Grace ay gising pa. Oh, kape tayo. Saan kayo, Matthew? Kape. Kape tayo, guys. Ariw. Sarap ng kape ko. Malamig. Sarap. Mait. sabi Matthew, oo nga, kape. Tubig na. Grace, tulog na. Tulog na si nanay, pero po niya nakatambay sa iyo, Mark. Oy, thank you kay nanay. Nanay Joleta Reyes, thank you so much. Yung kape mo bumubula. Hindi naman. Hindi bumubula to, sangkay. Ano to? Tubig. Tubig na ano to, galing sa, gripo. Nag-live ako kanina 7 PM to nag-mix vlog. Naku, hindi namin napanood. Salamat ka na Nanay Julieta Reyes. Salamat sa support. Two hours na din. Oo nga. Sa akin yan, magpo 4 hours na eh. Magtulog na rin ako. Nantok na rin ako. Ubusin ko lang itong iniinom ko. Already. Tulog na guys. Kaya naman mag-live. Sorry to na iba. Di ko naman namalayan. Ganyan ka naman sa live ko. Okay lang yan. 2 hours din. Pag di na ako makapag-dot, alarm na days. Tulog ka na. Pag alam mo na, pag namatay na ang aking cellphone, alarm na days. 3 hours and 37. Ubusin ko lang to. Tulog pa ako niyan. Matulog ka na. Anong oras na? Oh, tulog ka pa niyan sang kay Matthew? Ang ganong oras? Oo nga pala kaya na. Ito ni ba? Ano pa sa inyo yan? Maaga pa. Sarap niyan magkape niyan. Oo nga pala kanina kasi. Mga anong oras ba yun ako nanonood? 1:00. Sa inyo oras na, mga 6 na eh. Tulog ka nun. Madaling araw ako.
Kung madaling araw ka dito sa Pinas, sangkay. Ibay na lang talaga nung mapapanood mo sa mga live mo nun. Ganung oras. Nagising ka ng ganitong oras, tapos sa inyo alas 10, dito 1:00. Pag alas 11 sa inyo, alas 2 dito. Pag sa inyo, alas 3. Ano? Sana pinapagitan ba? Ay, Tony Basarot. Ay guys, alam mo gagawin natin dito? Kunti na lang to. Salamat kay Biboy TV sa pagtambay sa akin. Tulog na ako. Sa mga basher namin dyan, alam nyo nang gagawin nyo ha. Manahimik kayo. Bukas tanghali na naman ako na ito magising. Pag pumasok ako kay Biboy ng mga alas 8:30, matik yan. Tanghali na naman ako nakalabas. Ay ko, araw. Nag-ilaw na nga lang ako eh. Just 15 hours kayo ahead of my time. Isang kayo. Ganun ba? Kaya pala eh. O, paano ba yan, guys? Samahan nyo yung maubos yung aking tubig. Ubos na ang aking tubig, guys. Tubig. Ubos na. I'm ready to sleep. Bye-bye. Bye-bye, guys. Sa kay Biboy, salamat ah. Sa kay Matthew, thank you. Ingat. Matulog na ako. Galit na ako. Tony ba, salamat ah. Ingat po. Sana tuloy na yung recovery ng mga anak mo. Kanina pa nag-live. Sa kay Matthew, tapos na. Nagsayaw pa nga kami. Napagod ako, sumakit tuhod ko eh. Ayun, SP. Tulog na yung dalawa. Natutulog na yung dalawa. Naiinis na sa akin. Ako nag-end daw. Tapos na ang live ni Sagat. Oy, good night. Good night, mami. Si Grace gising yan kay ano yan eh. Wak-wak. Bye-bye. Sa mga basher dyan. Alam nyo sa inyo, umayos kayo. Inagahan pala, oo. Kaya pala minsan mag-live sin sa gato, alas 12, mga 11, 12. Kasi gising pala si Sang kay Matthew. Ang ganong oras. Good night, Grace. Ready mo na si Bonsoy. Lasing na si host. Uy, Sangkay, hindi ah. Si Sangkay, Grace, kanina pa yung nakabidyo yan. Nagmamaritis kami ni Sangkay B-Boy. Sinishare ko yung mga about sa ano ko. Alam niya. Maritis din yan. Sabi ko nga kay B-Boy, huwag mo ipagkalat. Tayo lang ang nakakalat. Ay, putik na yan. Andiyan pala si Grace. Nanonood. Pagtingin ko, 4 viewers lang. Tapos yung cellphone ko nakabukas, 3. Ay, sa akin na pala siya, B-Boy. Puti na yan. Diyan pala si Grace, naka-BG lang. Naririnig pala yung pinagsasabi ko. Huwag na tayo matulog. Aray ka. Kaya nagreklamo na yung aking partner. Babay na. Marites talaga si Grace. Oo, totoo nga. Hindi ako lasing. Bili mo ko. Bili mo pa ako isa. Tulog na ako niyan. Babay na. Nice. Last 12 na sa amin. 12 na sa amin. 12. 11:57 na sa amin. Bye. Huli. Hindi ah. Nasa bahay ako. Paano mahuli? Okay, Grace, pag nasa bahay akong behave ako.
Umayos ka yan. Sasakalin kita. Hindi ako lasing. Salamat sa mga kaibigan ko dyan. Love you sa inyo lahat. Ay, si Biboy wala na. Si Biboy natulog na yata si Biboy niya. Kamaribisan ko yung si Biboy kanina pa eh. Ayan, yun pa. Salamat sa inyo guys. Salamat. Bye-bye. Sakit ng ulo ko. Love you. Sangkay Grace. Sangkay Biboy. Sangkay Sagato. Thank you so much sa inyo guys. Sangkay Matthew, thank you. Uy, Daniel. Andiyan ka pa pala akong Daniel. Buhay ka rin pala. Anong oras na? Bye-bye na.Ag-out na ako. Nagagalit na yung aking darling. Basakal ako nito mamaya. Pagtatawanan na naman ako nito ni Biboy bukas. Umayos ka, Biboy ah. Bye na. Love you guys. Salamat sa inyong pagtambay. Bahala kayo dyan. Bahala kayo. Ang out na.